In Jesus' name.

Good evening po sa ating lahat, mga kapatid. Welcome again dito sa ating Daily Bible Reading 2024, Richards. Ngayon po ay araw po ng Martes at it's uh, March uh, 12, uh, 2024. Kumusta po tayong lahat, mga kapatid? Sana po ay samahan niyo po ako uh, ngayong gabi. Atin pong babasahin ang mga hukom, uh, ikalabing hukom. Uh, Ika-sampu, ika-labing-isa, hanggang ika-labing-dalawang kabanata. At uh, sana po mga kapatid ay huwag niyo pong kalimutan na i-share itong ating pong live streaming at uh, po yung ating mga kapatiran, mga kaibigan, mga kamag-anak para po ay uh, makasama po natin sila sa pagbabasa at pagbubulay-bulay sa kanyang mga banal na salita. Napakaganda po ng ating mga mapapag-aralan po ngayong gabi. Uh, patungkol po sa history or kasaysayan po ng uh, Israel at uh, marami po tayong applications na pwede pong uh, mangyari po sa atin at at least alam na po natin kung paano po uh, ang kagustuhan ng Panginoon sa mga ganoon na mga sitwasyon at sana po ay maiwasan po natin yung mga mali at uh, matulad po natin yung mga magagandang halimbawa Uh, mga mabubuting gawa ng mga sinaunang mga uh, sinaunang mga tao ng Diyos. Unfortunately sa gabing ito mga kapatid ay uh, hindi po natin makakasama si kapatid na Michael Rama at si kapatid na Marlon Locaberte because of previous commitments. Okay? So tayo po ay uh, uh, mag-isa po ngayon. At uh, pero alam ko po na sasamahan niyo po ako hanggang matapos po ang ating pong discussion po sa gabing ito. At uh, para masimulan na po yung ating pong gawain ngayong gabi ay atin na pong uh, simulan sa pamagitan po ng panalangin. Kaya sana mga kapatid tayo po ay magkaisa para, para hilingin ang uh, presensya ng Panginoon sa ating gawain ngayong gabi. Tayo po ay manalangin mga kapatid. Aming Panginoong Diyos na makapangyarihan, kabanal-banalan, kayo po ang aming sinasamba, pinupuri, at binibigay po namin ang kataas-taasang pagrespeto at paggalang sa inyo. Dahil kayo po ang aming Diyos, kayo po ang naglalang sa bawat isa sa amin, sa lahat po ng aming mga nakikita at nakikita at hindi nakikita at sa lahat po ng mga mabubuting bagay na dumarating sa aming buhay ay alam po namin ng mga ito ay galing sa inyo. Maraming maraming salamat po ama at buong puso po kaming nagpapasalamat dahil muli po binigyan niyo po itong pagkakataon na kaming mga magkakapatid, magkakaibigan, magkakamag-anak ay uh, nandito upang uh, uh, magkasama-sama para basahin at pagbulay-bulayan ang inyong mga banal na salita. Bago po kami magsimula, kami po po'y uh, nagpapakumbaba at uh, umihiling sa inyo ng pagpapatawad sa lahat po ng aming naging pagkukulang o naging pagmamalabis uh, na, na aming nagawa sa inyong banal na harapan. Uh, upang ang aming mga panalangin at ang aming mga kawain ngayong gabi ay matanggap sa inyong uh, kabanal-banalang harapan. Panginoong Diyos, kami po ay uh, nagsusumamo na bigyan niyo po ang bawat isa sa amin, uh, sa lahat po ng mga nakikinig hanggang uh, dito po sa studio, na magkaroon po kami sana ng mapayapang pag-iisip Uh, tulungan niyo po sana kami na iwaksi ang mga bagay na nakakapaghadlang sa aming uh, pag-aaral ng inyong mga banal na salita. Nawa po Panginoon ay uh, mapayapa ang aming kaisipan, ang aming mga puso at damdamin ay bukas sa mga uh, katotohanan at mga aral na aming uh, matututunan ngayong gabi. At sana po ay tulungan niyo po kami na magkaroon ng kaalaman at karunungan patungkol po sa inyong banal na salita upang sa aming pagpapaliwanag ay may paliwanag po namin ng tama at maayos at ayon sa inyong kalooban. Tulungan niyo po ang lahat ang aming mga kapatid na nakikinig, nanunood uh, sa gabing ito. Nawa Panginoon ay pagpalain niyo po ang bawat isa sa amin ng gabing ito ay maging gabi na kami ay matututo, mapapalalahanan at uh, lalago at itibay muli ang aming pananampalataya at tatatagpo ang aming spiritual na buhay. Naalala rin po namin Panginoon ang aming mga kapatiran na nasa baning ng karamdaman. Nawa po kami po uh, sila po inyong... Uh, Tulungan at uh, ipuin niyo po sila ng inyong mapagpagaling na kamay upang sa mga susunod na pagkakataon ay makasama po namin sila na maglilingkod po sa inyo. Tulungan niyo rin po ang mga kapatiran po namin na may mga pinagdadaanan. Nawa po sa pamagitan ng inyong mga banal na, sila, na salita, sila na naman po ay mapalakas. At magningas muli ang kanilang uh, spiritual na buhay at pananampalataya sa inyong kataas-taasang pangalan. Nawa Panginoon ay uh, maging tahimik lang po ang aming kapaligiran. Nawa walang maging uh, problema sa aming mga gadgets, sa aming mga internet connections. At uh, maihatid po sana namin ang inyong mga banal na salita ng maayos at malinaw sa lahat po ng aming mga kapatiran. Awa Panginoon ay uh, <coughs> kayo po ang maghari sa amin. Gabayan niyo po kami sa aming mga gawain ngayong gabi. Magampanan po sana namin ng ayon sa inyong kalooban. At uh, ito po ang aming hinihiling at pinapasalamatan sa pamagitan ni su Kristo na aming Diyos at tagapagligtas. Maraming salamat po Ama sa ating lahat at uh, sa ating Panginoong Diyos for giving us the opportunity na i-approach siya sa pamagitan po ng uh, panalangin. And thank you very much sa lahat po ng mga viewers po natin. We have 38 live viewers right now. At mga kapatid ay um <clears throat> uh, bago po natin na uh, simulan ang pagbabasa at pag-aaral ay uh, i-acknowledge lang po natin ang bawat sa inyo na nagbigay ng inyong mga greetings at uh, mga uh, comment po mga kapatid. Sister Menny Mendiola, maraming salamat po. Good evening po. Thank you po sa mga prayers. Sister May Saporteza, blessed morning evening po sa lahat. Sabi po ni Sister May, maraming maraming salamat po. Uh, Sister May sa inyong walang sawang pag-suporta sa programa po natin. Sister, amay, aking sweetheart, nagtag ng kanyang everyone, ng highlights, at lahat ng kanyang followers. Maraming salamat, aking sweetheart. At si Nanay dealing Aguilar, good evening, Brother jonas sisters Alma and Hannah Fain, invited guests and lecturers, and everyone watching DVR 2024 Recharge. Amen. Thank you po. Thank you, Nanay dealing si Nanay Paslibon, Libon. Uh, at uh, sabi po nila, good evening everyone. Good evening din po nanay uh, at ang aking sweetheart na imbag nga rabi'i kakabsa't yung Kristo Jesus. Amen. Thank you po. Uh, magandang gabi mga kapatid sa aming Panginoong Jesus. Sabi po niya uh, at uh, in Ilocano. Good evening brother Jonas, sister Alba, sister Hanofay, watching and listening on DVR Recharge. Uh, si nanay Imelda naman. Okay, Lirio, Sister uh, Johnson Lin Manalo. Uh, good evening po brothers and sisters. God bless po. God bless din po. Maraming maraming salamat po uh, at uh, paki-share lang po mga kapatid sa inyong uh, Facebook wall mga kapatid. Ito po ating programa ngayong gabi. Uh, Sister Belia Bulkerin, good evening mga kapatid. Sabi po nila. Thank you very much, Sister Bella. ko uh, lang ito. Maraming salamat po uh, si Brother Romel Manzon, nagtag ng kanyang followers. Thank you, Brother Romel. Maraming salamat. At uh, hopefully this Saturday, Brother Romel, ay ating pong may schedule yung Zoom meeting with the other guests and lecturers para ma-discuss po natin on how to improve our program. Okay, thank you, thank you. Si Sister Melda good evening, Brother Michael. And brother good morning brother Marlon watching with you on DVR recharge. Uh, unfortunately, hindi po natin sila makakasama po ngayon. Pero alam ko po na sila po ay sumusubaybay sa atin. Uh, brother Gilbert Salpura, blessed evening po mga kapatid. God bless everyone. Share done. Amen. Thank you po. Thank you brother Gilbert. And Sister Imelda Delirio, all my brethren in Christ, joining and learn more, and let us uh, give a lesson to us the Word of God. Sabi po ni Sister Imelda, maraming salamat po si manang Lydia Garlitos. Good evening, Brother Jonas. Hi, Alma. Thank you. Amen. Thank you po. Thank you, Sister or manang Lydia, Sister Evelyn Pendon. Blessed evening po, brethren. God bless. Uh, everyone and shared sabi po nila thank you maraming salamat sister Elbelin uh, nanay Paslimon nagtag si, uh, si si brother Benjamin Molina okay ng Ordaneta Congregation good evening po sa inyong lahat mga kapatid mula sa Ordaneta Congregation god bless us all maraming maraming salamat po sa Ordaneta Uh, tunay nga pong uh, sinusuportahan po nila itong programa po natin mga kapatid. ano? Uh, diyan po galing o diyan po nagtatrabaho si kapatid na Bong Soler mga kapatid. Okay, nag aimin po si Nanay Diling sa ating uh, prayer. Maraming salamat at uh, nag-share din po si uh, Nanay Diling. Thank you po. Si Brother Romel, uh, sabi po niya, good evening mga kapatid. Pasensya na hindi ako makakasama ngayong gabi, kararating lang po kasi namin galing suwal. Opo, okay. Maraming salamat Brother Romel. Nakita namin yung pictures ng mga ginagawa ninyo sa suwal. Thank you, thank you. Maraming salamat. At now ay uh, gabayan kayo ng Panginoon. They are building the chapel in Sual mga kapatid. At uh, they are doing it voluntarily. Okay, maraming maraming salamat po. Uh, Brother Josue Abenoha, na imbag arabi tayo amin kakabsat. Purihin ang ating Panginoon sa lahat ng oras ng ating buhay. God bless us all. Amen. Thank you, na Naimbag Arabi. Good evening sa ating lahat, mga kapatid. Let us praise God uh, in all. Uh, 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 let us praise God always of our lives. <laughs> in all hours of our lives. God bless us all. Okay, maraming salamat kapatid na Jose. Uh, Sister Maria Teresa Abenan, blessed Tuesday evening, Brother Jonas, Sister Alma, Hanofe, and to all brethren listening. Okay, maraming salamat po Sister Abenan. Ang ganda po daw ng chapel po ninyo, pati location ang ganda. Okay, God bless nyo po. Sister Vicky Velasquez, good evening mga kapatid. Good evening uh, Sister Vicky, maraming salamat. Maraming salamat sa pagtag, uh, Sister Maria Teresa Benan. okay At nag-amen din po sila. <coughs> okay uh, Si Sister Reds Nitiwa. okay Magandang gabi sa iyo, Atty. Uh, Jonas Agurit, sa lahat ng mga kapatid natin na nanonood ngayon ng DBR. Amen. Uh, yung uh, pagpunta sa kamigin ay uh, one of these days or uh, sa mga susunod na mga weeks ay titignan po natin uh, i-continue lang po natin ang ating panalangin, Sister Reds, uh, para po magkaroon po tayo ng congregation dyan sa at, uh, preacher dyan sa Kamigin. Okay? Uh, Sister Emel Delirio, nag-amen. Thank you. Sister Jasmine is in the house. Maraming salamat po. Good evening, brethren. Sabi po nila, good evening din po, Sister Jasmine. Si Sister Belia Bulkerin, nag-amen din. Thank you po, Sister Belia. At ganun din si Sister Vicky, si Nanay Diling, si Sister Jasmine, si Sister Manny Mendiola, and si Sister Lori Aguilar Pilayo. Uh, good evening, brethren, sabi po nila. Good evening din po. Brother Gilbert ta uh, Salpura, kasama rin po natin sa panalangin. At uh, si Sister Valentina Pilayo, amen. Salamat po sa team-team na panalangin, Brother Jonas. Yes po, sasamahan ka po namin hanggang matapos. Thank you po, thank you. Maraming salamat. Okay, thank you po. Mr. Regs uh, Nitiwa, amen. Sabi po niya, yes, yes. Uh, answered prayer. Uh, we are now coordinating with Brother... Uh, uh, Sister Red we are now coordinating with Brother uh, Marlon para po ma-realize uh, na po yung... Uh, Uh, dream natin na magkaroon po ng congregation dyan sa kamigin. Sister Merna Capacon uh, nagtag ng everyone. Thank you po Sister Merna. Uh, at uh, maraming salamat sa inyong uh, suporta sa ating uh, program. Miss uh, si Sister Mary Bundol Baliwang. nag amen din po. Thank you po. Uh, Brother Nathan, Brother Nathan samahan mo ako. <laughs> Good day to all. Kahit na ilang minuto lang. Okay. Kasi ay uh, wala po akong kasama ngayon. Sister Emel Delirio, shared done, sabi po nila. Thank you, Brother Romel, sa pagtag ng followers at mga highlight. Ang aming uh, Hanafe, blessed Tuesday, mga kapatid, sabi po niya. And uh, si Sister Mercedes Enriquez, masaganat, mapayapang gabi, mga kapatid. Sana patnubayan tayo ng Panginoon. Opo, opo shared sabi po nila maraming maraming salamat po Sister Mercedes. Uh, good evening to everyone. God bless shared from Sister Mary Bondol Baliwang. Amen. Brad. Uh, may pm ako sa iyo sabi po ni Brother um uh, uh, Romel. Okay. <laughs> ano kaya yon? <laughs> Tignan ko. Kasi itong ginagamit ko ay naka-deactivate ang uh, Facebook po nito. Kaya hindi ko makita. Sister Shell Villegas, good evening. God bless po from Sister Shell Villegas. Sister Shell Villegas, uh, maraming maraming salamat. Welcome po dito sa ating daily Bible reading. We hope to see you every night. Uh, dahil dito po ay binabasa po natin ang banal na kasulatan with uh, explanation and uh, discussion. Sister Jonaliza Gabuyo Arsiaga, good evening everyone. Share dance, sabi po nila. Thank you po. Thank you, Sister Jonaliza. Sister uh, Elek Jihan, okay. We are live all the way from North Korea. Blessed evening po, Brother Jonas and family. At sa lahat ng tagapakinig, God bless us all po. Amen. Amen. Okay. At Kian uh, Awitan, okay. Amen po. Amen, sabi po niya. At... Uh, brother or kapatid na Kean, uh, maraming maraming salamat sa iyo at uh, thank you. Okay. Sa inyong panonood, sana po ay makasama po namin kayo gabi-gabi uh, uh, sa ating pagbabasa at pag-aaral ng kanyang banal na salita. Sister Shell Vellegas, uh, share dan po. Amen. Okay. Nagtag din ng uh, everyone, si Sister Junalisa Arciaga, Sister Emil Deliria, no Ojo brother. Okay. Uh, wala po bang audio mga kapatid? Uh... <laughs> okay. Kasi uh, okay naman po dito. Uh, pakisabi po yung mga ibang mga kapatiran po natin. Uh, baka yung uh, cellphone po ninyo naka-mute na uh, Sister Imelda. Kasi kung uh, wala pong audio. Uh, siguro po ay uh, yung mga iba pong mga kapatiran po natin ay nagbigay na po ng kanilang uh, comment na wala pong audio. Okay? Uh, pero okay naman po so far. Uh, good evening po mga kapatid at mga ka -DBR. May God bless us all. Shared from Sister Priscilla Nisperos. Okay, thank you po. Thank you. At uh, si Brother Rogelio Kawili Jr., siya po ay uh, preacher ng Tayug Congregation, Tayug Church of Christ. Okay, watching from Tayug Congregation, have a blessed listeners mga kapatid. Sabi po niya, thank you Brother Junjun, Mr. Imelda, no sound sa kalamba Laguna, Brother. Uh, hindi ko po alam kung ano po yung nangyari sa kalamba Laguna. Pero sa monitoring po natin, dito sa ating lugar ay mayroon naman pong sound na uh, Sister Imelda. Probably ang inyong gadget ang uh, nakamute. Pakitignan lang po. or uh, Ang gawin nyo po mga kapatid, uh, Sister Imelda, is uh, i-off po ninyo ang inyong uh, cellphone or uh, ang inyong gadget. Tapos i-restart nyo ulit at uh, panuorin nyo po ulit. Okay? para po malaman po natin. Okay, uh, watching from General Trias Cavite from Sister Evangeline Kitoriano. Maraming salamat po Sister Evangeline. Thank you po. Ang ganda ko po ng inyong profile, ano? Uh, footprints in the sand. Okay, Sister Maulin or Mylin Fabia, good evening po Brother Jonas, Sister Alma Hana uh, Hana, God bless po. Nakikinig po ako sa mensahe niyo po. Sister Mylin, thank you, thank you. Maraming salamat. Ah, uh, sabi po ni Sister Red sa uh, Nitiwa. Amen. Thank you, bro, uh, Brother Junas. So, sigurit looking forward po soon. Opo, nagkukuna. na. Okay. <clears throat> All right, ay ganito pala <laughs> ang naging problema. Meron, brother, sorry, napindot ko yung volume pala, sabi po ni Sister Melda. Okay po. Sige. All right, Sister Menin Windiola, blessed Tuesday evening, mga kapatid, happy watching everyone. Uh, good uh, good evening po brother Jonas at sister Alma Hanafei. may God bless us all amen uh, si kapatid na King King Perez from uh, Maasin maraming salamat kapatid amen and amen po sabi niya thank you kapatid at uh, good evening po mga kapatid God bless everyone from sister okay ah uh, Rica Antinor Asuncion. Okay, ay, ito, sige, makakasama po natin si Brother Romel. Uh, let me invite him, ano, mga kapatid, para makita po natin, <laughs> makasama po natin. Sige, at uh, i-type ko lang po yung kanyang pangalan para makasama po natin si Brother Romel. Sige, mga kapatid. Yun. Okay na na po natin yung invitation Brother Romel thank you very much okay All right Share done from uh, sister Rica uh, Asuncion at uh, ganun din po kay sister Marcita Donay. blessed evening po mga kapatid blessed evening din po sister Jonaliza mayroon naman po sabi po nila oh mayroon po okay na na Uh, naman po, <clears throat> mapagpalang gabi po sa ating lahat mga kapatid from Sister Melissa Fermano Vallejo Okay, thank you po Sister Melissa Maraming maraming salamat Okay, Sister Manjin Manzon Okay, Brad, I'm free to join you Sabi po uh, si Brother Romel po ito Brad, I just sent to you the invitation Okay, alright Hintay na lang po natin si Brother uh, Romel Si Sister Araceli, watching with you, Kadibiar family and brethren. Happy Tuesday, happy watching and listening. God bless everyone, sabi po nila. Alright, and uh, si Nanay Lourdes, watching with you, DBR loving family of Brad Jonas, faithful lecturers, brethren, and listeners. Thanks, God. Uh, thank you po, Sister uh, Araceli, sa sticker. Ganon din kay Nanay Lourdes. Thank you sa pag-share. At uh, sabi po ni Sister uh, Manny Mendiola, welcome Michelle sa DBR program. Invite ko po siya para makinig dito. Thank you po, Sister Manny. Uh, pray ko sana na mapakinig ka gabi, lagi gabi-gabi. Thank you uh, sa iyo for watching. Amen. Thank you po. Thank you. Alright, si Sister M. Cruz Busgano. Blessed evening po, Brother Junas. Glory to God. At sa lahat ng mga KDBR dyan sa Pilipinas. Opo, maraming salamat po, Sister M Cruz. Thank you for waking up early just to be with us. Okay. Uh, si Sister M Cruz po ay from Canada. Okay. At uh, sabi po ni Sister Mary Ganier, we are live all the way from Taiwan. Magandang gabi po mga kapatid. Magandang gabi rin sa inyo, uh, Sister Mary Ganier. Okay, tawagin na po natin si kapatid na Romel. Dahil nandito po siya, pabatiin po natin, kapatid. Brother Romel, uh, good afternoon po sa inyo. Good afternoon, kapatid. Uh, okay ba yung audio ko? Okay yung audio, kapatid, pero blanco pa yung uh, video ni'yo kapatid. <laughs> <laughs> okay. Okay, habang uh, nag-aayos uh, si Brother Romel, ay... Sister Emelda Lirio, praise God, Brother Romel, good afternoon. Uh, we are happy to be uh to be with us. Okay, uh, we are happy that you will be with us tonight. Thank you for helping Brother Jonas. To God be the glory. Okay. Uh, sige, thank you po, Sister Emelda. Tawagin, yes, yes na natin. Yan, Brother Romel, uh, good evening, Ay, good afternoon po po senyo. Mayroon na po kayong uh, video uh, pero pixelated. O yan. Sige, sige. Medyo okay yan. Wala kayong sound. Nakamute ata kayo, Brad. Oo, oh, wala kayong sound. Walang sound si Brother Romel. <laughs> Sige kapatid. Uh, uh, I restart niyo siguro para pan. Sige. Uh, sister, 'yung aking sweetheart, sabi po nila, "Hi Sis Evangeline, glad to see you here. God bless." Sabi po nila. Thank you po. Thank you Sister Evangeline. Uh, welcome sa ating daily Bible reading. We hope to see you every night. Uh, kasama po namin kayo sa pagbabasa at pagbubulay-bulay sa Kanyang banal na salita. Okay, uh, habang nag-aayos si Brother Romel, mga kapatid, ang kanyang uh, gadget ay uh, i-restart -re siguro ni Brother Romel ano, para uh, ma-refresh yung uh, cache at uh, yung uh, tawag po nila ay uh, memory ng kanyang uh, mga gadget para po mag-restart at uh, makuha po. Uh, habang ginagawa po niya yan, mga kapatid, ay atin pong basahin ang naka schedule na atin pong babasahin po ngayon. Mga hukom, ikasampu hanggang ikalabing dalawang kabanata. Okay? Kaya atin pong uh, basahin mga kapatid. At ihanda na po natin ang ating mga sarili, ang ating pandinig sa banal na salita ng Diyos. Kung mayroon po kayong mga Bibles mga kapatid, ay uh, sabahan niyo po ako, sabahan niyo po kami ni kapatid na Romel na ating pong uh, sabay-sabay na basahin. Ito pong mga hukom, ikasampu hanggang ikadlabing dalawang kabanata. Si Tola at si Haer, mga hukom, ikasampung kabanata. Pagkatapos ni Abimelech, bumangon upang iligtas ang Israel si Tula, na anak ni Pua, na anak ni Dodo, na lalaking mula sa Isakara at siya'y nanirahan sa Samir sa lupaing maburol ng Ephraim. Uh, siya siya'y naghukom sa Israel ng dalawamput tatlong taon. Pagkatapos, siya'y namatay at inilibing sa Samir. Pagkatapos niya'y bumangon si Hair na Gilyadita na naghukom sa Israel ng dalawamput dalawang taon. Siya ay may tatlumpung anak na lalaki na sumasakay sa tatlumpong asno. At sila ay may tatlumpung lungsod na tinatawag na Habot Ha'er hanggang sa araw na ito na nasa lupain ng gilyad. At namatay si Ha'er at inilibing sa kamon. Ginawa ulit ng mga anak ni Israel ang kasamaan sa paningin ng Panginoon at naglingkod sa mga baal, kaya starte sa mga diyos ng sira, Sidon, Moab ng mga Amonita at sa mga Diyos ng mga Filisteo. At pinabayaan nila ang Panginoon at hindi naglingkod sa Kanya. Kaya't ang galit ng Panginoon ay nagningas laban sa Israel. At kanyang ipinagbili sila sa kamay ng mga Filisteo at ng mga anak ni Amon. Kanilang pinahirapan at inapi ang mga anak ni Israel ng taong iyon. Labing walong taon nilang pinahirapan ang lahat ng mga anak ni Israel na nasa dako roon ng Hurdan, sa lupain ng mga Amoreyo na nasa Gilead. Ang mga anak ni Amon ay tumawid sa Hurdan upang labanan din ang Huda, ang Benjamin at ang sambahayan ni Ephraim. Ano pat ang Israel ay lubhang nahirapan. Kaya dumaing ang mga anak ni Israel sa Panginoon kami ay nagkasala laban sa iyo sapagkat aming pinabayaan ang aming Diyos at kami ay naglingkod sa mga baal. At sinabi ng Panginoon sa mga anak ni Israel, Hindi ba't iniligtas ko kayo mula sa mga Egyptyo, sa mga Amoreyo, sa mga anak ni Amon at sa mga Filisteo? Gayun din ang mga Sidonyo, mga Amalakita, at ang mga baonita ay nagpahirap sa inyo. Kayo'y dumaing sa akin at iniligtas ko kayo sa kanilang mga kamay. Gayon may pinabayaan ninyo ako at kayo'y naglingkod sa ibang mga Diyos, kaya't hindi ko na kayo ililigtas. Humayo kayo at dumaing sa mga Diyos na inyong pinili. Haya ang iligtas nila kayo sa panahon ng inyong kapighatian at sinabi ng mga anak ni Israel sa Panginoon, Kami ay nagkasala. Gawin mo sa amin ang anumang gusto mo. Iligtas mo lamang kami sa araw na ito. Ayat kanilang inalis sa kanila ang ibang mga Diyos at naglingkod sa Panginoon at ang kanyang kaluluwa ay nagdalamhati dahil sa kapighatian ng Israel. Pagkatapos, ang mga anak ni Amon ay nagtipon at nagkampo sa Gilyad. At ang mga anak ni Israel ay nagtitipon at nagkampo sa Mispa. Ang taong bayan at ang mga pinuno sa Gilyad ay nag-usap. Sino ang lalaking magpapasimulang lumaban sa mga anak ni Amon? Siya ay magiging pinuno sa lahat ng mga ng taga-Gilyad. Mga hukom, ikah labing isang kabanata, si Hefta ay ginawang pinuno. Si Hefta na Gilyadita ay isang malakas na mandirigma. Ngunit siya ay anak ng isang upahang babae, si Gilyad ang ama ni Hefta. Ang asawa ni Gilyad ay nagkaanak sa kanya ng mga lalaki. Nang lumaki ang mga anak ng kanyang asawa ay kanilang pinalaya si Hefta. At sinabi nila sa kanya, ikaw ay hindi magmamana sa sambahayan ng aming ama sapagkat ikaw ay anak ng ibang babae. Magkagayoy, tumakas si Hefta sa kanyang mga kapatid at tumira sa lupain ng tub. Doon ay nakasama ni Hefta ang mga lalaking bandido at sumasalakay na kasama niya. Pagkaraan ng ilang panahon, ang mga anak ni Amon ay nakipagdigma sa Israel. Nang lumaban ang mga anak ni Amon sa Israel, ang mga matatanda o ang mga matanda sa Gilyad ay naparoon upang sunduin si Hefta mula sa lupain ng tub. At kanilang sinabi kay Hefta, Halikat ikaw ang magiging pinuno namin upang kami ay makalaban sa mga anak ni Amon. Subalit sinabi ni Hefta sa matatanda sa gilyad, Diba kayo'y napuot sa akin at pinalayas ninyo ako sa bahay ng aking ama? Kung gayo'y bakit kayo naparito sa akin ngayong kayo'y nasa paghihirap? At sinabi ng matatanda sa gilyad kay Hefta, Kaya kami ay bumalik sa iyo ngayon ay upang makasama ka namin at makipaglaban sa mga anak ni Amon at ikaw ay magiging pinuno naming lahat na taga -gilyad. sinabi ni Hefta sa mga sa mga matanda sa Giliad kung pauwin ninyo ako upang makipaglaban sa mga anak ni Amon at ibigay sila ng Panginoon sa harap ko magiging pinuno ba ninyo ako at sinabi kay Hefta ng matatanda sa Giliad ang Panginoon ang maging saksi natin tiyak na aming gagawin ang ayon sa iyong salita Kaya si Hefta ay umalis na kasama ng matatanda sa Gilead at ginawa nila siyang pinuno at sinabi ni Hefta sa Mespa at ang lahat ng kanyang salita sa harap ng Panginoon At nagpadala si Hefta ng mga sugo sa hari ng mga anak ni Amon na nagsasabi Anong mayroon ka laban sa akin? Ikaw ay naparito sa akin upang lumaban sa aking lupain? Sinagot ng hari ng mga anak ni Amon ang mga sugo ni Hefta, sapagkat sinakop ng Israel ang aming lupain nang siya'y umahon galing sa Egypto, mula sa Arnon hanggang sa Habok at hanggang sa Hordan. Kaya't ngayoy isauli mo ng payapa ang mga lupain iyon. Muling nagpadala si Hefta ng mga sugo sa hari ng mga anak ni Amon at kadyang sinabi sa kanya, Ganito ang sabi ni Hefta, hindi inagaw ng Israel ang lupain ng Moab o ang lupain ng mga anak ni Amon. Kung di nang sila'y umahon mula sa Ehipto, ang Israel ay naglakad ng isang ay naglakad sa ilang hanggang sa Dagat na Pula at dumating sa Kadesh. Nagpadala noon ang Israel ng mga sugo sa hari sa Idom na nagsasabi, Ipinapakiusap ko sa iyong paraanin mo ako sa iyong lupain, ngunit hindi ito pinakinggan ng hari ng Idom. Nagsugo siya sa hari ng Moab, ngunit tumanggi siya at ang Israel ay tumahan sa Kadesh. Nang magkagayoy, naglakad sila sa ilang at lumigid sa, sa, lupain ng idom at Moab. Dumaan sila sa dakong silangan sa lupain ng Moab. At sila'y humantong sa kabilang dako ng Arnon. Ngunit hindi sila pumasok sa hangganan ng Moab sapagkat ang Arnon ay siyang hangganan ng Moab. Nagpadala noon ang Israel ng mga sugo kay Sehon na hari ng mga Amoreyo na hari sa Hisbon. At sinabi ng Israel sa kanya, Pinapakiosap namin sa iyo na paraanin mo kami sa iyong lupain hanggang sa aming dakong patutunguhan. Ngunit si Sehon ay hindi nagtiwala na paraanin ang Israel sa kanyang nasasakupan. Kaya't pinisan ni Sehon ang kanyang buong bayan at nagkampo sa Jahas at lumaban sa Israel. At ibinigay ng Panginoon, nang Diyos ng Israel si Sehon at ang kanyang buong bayan sa kamay ng Israel at kanilang tinalo sila. Sa gayoy inangkin ng Israel ang buong lupain ng mga Amoreyo na naninirahan sa lupaing iyon. Kanilang inangkin ang buong nasasakupan ng mga Amoreyo mula sa Arnon hanggang sa Habuk at mula sa Ilang hanggang sa Hordan. Kaya't ngayon, ang ari-arian ng mga Amoreyo sa harap ng bayang Israel ay inalis ng Panginoon, ang Diyos ng Israel. At iyo bang aariin ang mga iyan? Hindi mo ba aangkinin upang maging sa iyo ang ibinigay sa iyo ni Semos na iyong Diyos? Kaya't sino mang inalisan ng Panginoon naming Diyos ng ari-arian sa harap namin ay aming aangkinin. Ngayoy mas magaling ka pa ba sa anumang paraan kay Balak na anak ni Zippor na hari sa Moab? Siya ba'y nakipagdigma kailanman sa Israel o lumaban kaya sa kanila? Samantalang ang Israel ay naninirahan ng tatlong daang taon sa Hisbon at sa mga nayong ito, sa Arwer at sa mga nayong ito, at sa lahat ng mga bayang nasa pangpang ng Arnon bakit hindi ninyo binawi ang mga iyon sa loob ng panahong iyon? Hindi ako nagkasala. Hindi ako ang nagkasala laban sa iyo, kundi ikaw ang gumagawa ng masama sa pamagitan ng pakikidigma mo sa akin. Ang Panginoon na siyang hukom ang hahatol sa araw na ito sa mga anak ni Israel at sa mga anak ni Amon. Ngunit hindi dininig ng hari ng mga Amonita ang mga salita ni Hepta na ipinaabot sa kanya. Pagkatapos, ang Espiritu ng Panginoon ay dumating kay Hefta at siya ay nagdaan sa Gilead at Manases at nagdaan sa Mispa ng Gilead. At mula sa Mispa ng Gilead ay nagdaan siya sa mga Amonita. At nagbitaw si Hefta ng isang panata sa Panginoon at nagsabi, kung iyong ibibigay ang mga amonita sa aking kamay ay mangyayari na sinumang lumabas sa mga pintuan ng aking bahay upang sumalubong sa akin sa aking pagbalik na mapayapa galing sa mga anak ni Amon ay magiging sa Panginoon at iaalay ko iyon bilang handog na sinusunog Sa gayon tinawid ni Hefta ang mga anak ni Amon upang lumaban sa kanila at sila'y ibinigay ng Panginoon sa kanyang kamay. Sila'y pinagpapatay niya mula sa hour hanggang sa Minit na may dalawampung lungsod at hanggang sa Abel Keramim. Sa gayoy nagapi ang mga anak ni Amon sa harap ng mga anak ni Israel. Pagkatapos si Hefta ay umuwi sa kanyang bahay sa Mespa. Ang kanyang anak na babae ay lumabas upang salubungin siya ng alpa at ng sayaw. Siya ang kanyang kaisa-isang anak at liban sa kanyay wala na siyang anak na lalaki o babae man. Pagkakita niya sa kanya, kanyang pinunit ang kanyang damit at sinabi, Anak ko, inababa mo akong lubos at ikaw ay isa sa mga bumabagabag sa akin sapagkat gumawa na ako ng panata sa Panginoon at hindi ko na mababawi. At sinabi niya sa kanya, Ama ko, kung iyong ibinuka ang iyong bibig sa Panginoon, gawin mo sa akin ang ayon sa lumabas sa iyong bibig. Yamang ipinaghiganti ka ng Panginoon sa iyong mga kaaway, sa magkatwid ay sa mga amonita. Sinabi niya sa kanyang ama, kaya mong gawin ang bagay na ito sa akin. Kayaan mo lamang ako ng dalawang buwan upang ako'y humayo at gumala at gumala sa mga bundok at tangisan ko at ng aking mga kasama ang aking pagkabirhen. At kanyang sinabi, humayo ka at siya kanyang pinaalis ng dalawang buwan. Siya at ang kanyang mga kasama ay umalis at tinangisan ang kanyang pagkabirhen sa mga bundok. Sa katapusan ng dalawang buwan, siya ay nagbalik sa kanyang ama at ginawa sa kanya ang ayon sa kanyang panata na kanyang binitawan. Siya ay hindi kailanman nasipingan ng lalaki at naging kaugalian sa Israel na ang mga anak na babae ng Israel ay pumupunta taon-taon upang alalahanin ang anak ni Hefta na Gilyadita, apat na araw sa loob ng isang taon. Mga hukom, ikalabing dalawang kabanata, tumutol ang mga Efraimita. Ang mga lalaki ng Ephraim ay nagtipon at tumawid patungo sa Safon at sinabi nila kay Hefta, Bakit ka tumawid upang lumaban sa mga anak ni Amon? At hindi mo kami tinawag upang sumama sa iyo. Susunugin namin ang iyong bahay na kasama ka. Sinabi ni Hefta sa kanila, ako at ang aking bayan ay may matinding labanan sa mga anak ni Amon. At nang tawagan ko kayo ay hindi ninyo ako iniligtas sa kanilang kamay. Nang makita ko na ako ay hindi ninyo iniligtas ay nilagay ko ang aking buhay sa aking kamay. Ako'y tumawid laban sa mga anak ni Amon at sila'y ibinigay ng Panginoon sa aking kamay. Bakit kayo umahon dito sa akin sa araw na ito upang makipaglaban sa akin. Nang magkagayoy, tinipon ni Hifta ang mga lalaki sa Gilyad at nakipaglaban sa Efraim. Ginapi ng mga lalaki ng Gilyad ang Efraim sapagkat kanilang sinabi, kayo'y mga takas sa Efraim, kayong mga Gilyadita sa gitna ng Efraim at Manases. At sinakop ng mga Gilyadita ang mga tawiran sa Hurdan sa gitna ng mga Efraimita. At kapag sinabi ng mga takas sa Efraim na paraanin mo ako, ay sinasabi ng mga anak ng Gilyad sa kanya, ikaw ba'y Efraimita? Kung kanyang sabihin hindi, ay sinasabi nga nila sa kanya, sabihin mo nga ang Shebulet. At sinabi niya, Sibulet sapagkat hindi niya mabigkas ito ng tama. Kaya't kanilang darakpin at papatayin siya sa mga tawiran ng Hordan. At ang napatay ng panahong iyon sa Ephraim ay apat naput dalawang libo. Nagukom si Hefta sa Israel ng anim na taon. Pagkatapos ay namatay si Hefta na Gilyadita at inilibing sa kanyang lungsod sa Gilyad. Pagkatapos niya, si Ebzan na taga Bethlehem ang naghukong sa Israel. Siya ay mayroong tatlumpong anak na lalaki at ang tatlumpong anak na babae ay kanyang pinapag asawa sa labas ng kanyang angkan. At tatlumpung anak na babae naman ay kanyang ipinasok mula sa labas para sa kanyang mga anak na lalaki. At naghukom siya sa Israel ng pitong taon. Si Ibzan ay namatay at inilibing sa Bethlehem. Pagkatapos niya, si Elon na Zibulonita ay naghukom sa Israel. At naghukom siya sa Israel ng sampung taon. At si Elon na Zibulonita ay namatay at inilibing sa Ayhalon sa lupain ng Zibulon. Pagkatapos niya, si Abdon na anak ni Helel na Piratutina ay naghukom sa Israel siya nagkaroon ng apat na pong anak na lalaki at tatlumpong apo na sumasakay sa pitumpung asno. At siya naghukong sa si Israel ng walong taon. At si Abdon na anak ni Hillel na Piratotina ay namatay at inilibing sa Peraton sa lupain ng Ephraim, sa lupain maburol ng mga Amalekita. May God bless the reading mga kapatid sa gabing ito. Ay, at pong natapos nabasahin ang uh, Judges chapter 10, chapter 11 at saka chapter 12. Tawagin natin muli si kapatid na Romel. Brother Romel, good evening, ah, no, good po. afternoon po. Okay. Good afternoon po kapatid. Okay, okay po ba 'yung audio? May audio okay na po. Okay, 'yung ba? audio, okay 'yung uh, video, kapatid. <laughs> malinaw na <Okay>. malinaw. Ah. <laughs> okay. uh... Anyway, bakit po ako naging free? Kasi po, kapatid na Junes, ano, Ramadan, Ramadan na yes. po, start na po ng Ramadan. So, oh, yes. nakaka na kami ng mas maaga. So, around 6.30 kapatid dyan sa Pilipinas, 2.30 dito, nakaka-uwi na ako ng bahay. Amen. Thank you, thank you. <laughs> kaya ka timing. Ano so, Kaya, <laughs> kaya na timing. timing Wala okay. kang kasama kapatid. Sabi ko, samahan ko si kapatid na Junes. <laughs> yes. Nag-iisa. <laughs> oh oh. <laughs> Sabi ni Sister Alma is clear audio and video po. Okay. Ay, salamat po. All right. Sige sige, Abasahin ko lang muna kapatid tapos uh, i-kukunan uh, na lang natin. Sige I uh, tutuloy na lang natin yung ating uh, discussion. Okay? Uh, si Nanay Paslemon, hi. Ah uh, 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 RPM or Robel, nak happy to see you tonight. Sabi po nila, thank you po, thank you, uh, thank you po. We have uh, 65 live viewers. Sister Araceli, have a blessed wonderful Tuesday to our beloved Diver family host, Brother Junas, loveliest wife, Sister Alma and pretty daughter Hanafey. To Brother Romel Gabalyo, sayang hindi po natin nakasama. Our guest lecturer, Brother RPM, unto all followers, viewers of DBR Recharge 2024. May God bless us all. Thank you, po. Sister Araceli. Maraming, maraming salamat. Thank you, Brother Rumel, for accompanying Brother Jonas for tonight's segment. God bless, po. Okay. <laughs> thank you, thank you. Uh, shared to everyone from Sister Araceli. Sister Araceli, happy wedding anniversary. Belated happy birthday. Okay. At ano pa ba ang inyong celebrate? Ayon doon sa Facebook. Maraming maraming salamat po. God bless you, Sister Araceli and your family. Anniversary Sir, po ama. nila, kapatid. Anniversary yeah. po T nila ni Brother Charlie. Yeah, at saka birthday ah, ata ni Sister Araceli. At saka wedding wedding anniversary nila, kapatid. Archie. In the... Archie, Archie. Oh, yeah. Brother Archie. Archie. Yeah. Yes, thank you po. Thank you. God bless po. God bless. Sister Alma de la Cruz Gayataw, uh, good evening po everyone at tag, tag po ng followers at highlights. Maraming salamat, kapatid. Okay, si Brother Michael Pilayo, uh, sabi niya, good evening po, kapatid. <laughs> thank you, thank you. Mr. Daisy Di Mayo, good evening po mga kapatid. Kumusta po ang mga kapatiran po natin sa kamiling? Uh, ito naman si kapatid na Remejo Cesario, isang mapagpala at magandang gabi sa inyo mga kapatid at sa lahat ng kapatiran na nanonood at nakikinig sa DBR Recharge. God bless us all. Uh, Sakwa naman, Mungkada Tarlac. Okay? All right Thank you po, Sister, uh, Brother Remedio Nakikinig kami ni Michael dito sa Cebu City. Okay? Thank you po. Maraming salamat. Sister Lori Aguilar and Brother Michael. Sister Margarita Fomigas. Good evening po mga ka-DBR watching. God bless and everyone. Sabi po nila, Sister Margarita, thank you po, thank you. Maraming salamat. Sir May Ann Tamayo, magandang gabi po mga kapatid. Ah, nasa Hong Kong po sila. Okay. Ang aking, ang aming nakong greetings, Brother Jonas, Brother Romel. Happy to see you both. Yes, yes, yes. Thank you At uh, Sister Araceli amen praise God for the reading of Judges chapter 10 to 12 thank you so much brother Jonas for nice and clear reading God's word glory to God Opo papuri sa Panginoon Praise and amen brother Romel from Sister Imelda Lirio okay at nagshare si Sister uh, Manny Mendiola Sinanay Lourdes, amen. Sobrang ganda po ng inyong pagbabasa at very inspiring and meaningful ang mga binasa ninyo. Marami po kaming natututunan na dapat naming i-apply sa aming buhay. Thanks sa uh, Brother Jonas and our loving God, sabi po nila. Kung baga, eh, kwan? sabaw pa lang, ulam na. <laughs> pagbabasa pa lang, marami ng uh, lesson, ano? Okay. <laughs> thank you, thank you. <laughs> Sister Maria Teresa Abinan, good evening, Brother Romel. Uh, Sister Manjane or Minjane Manzon. Sabi po nila, thank you po. Uh, Sister Maria Teresa, our Komare. Good evening po, Brother Romel from Sister Manny Mendiola. Uh, at gayon din, si Nanay Lourdes. Happy birthday, Sis Araceli. Di ko alam, God bless you more and more. Sabi po nila, Sister May Antamayo, nagtag ng followers. Thank you. Amen. Thank you, Brother Jonas, for the reading of the book of Judges. God's glory. Thank you. Thank you, po. Uh, thank you so much, Brother Jonas, Brother Romel, for your greetings. Well appreciated from Sister Araceli Jane. Thank you, po, Sister Araceli. Palalangin po namin na hahaba pa ang inyong buhay at uh, magiging uh, magandang example, magbibigay pa po ng pagpupuri at uh, paglilingkod sa ating Panginoon. Sister Merna Vergara, good evening, brothers. Blessed Tuesday po sa lahat. Watching from Singapore. Wow, thank you po, Sister uh, Myrna, We are live all the way in Singapore. At uh, Sister Judicia Santiago, good evening, brethren. At sa lahat ang nag in sa DBR from Sister Uh, Chudicia Santiago. Si Sister Chudicia Santiago is member ng Santiago City sa Isabela. Okay, San Santiago City Church of Christ. Okay, mga kapatid. <laughs> Brother Revel. <laughs> maganda yung uh, lesson po natin. Ano? Uh, dito po sa chapter uh, 10, chapter 11 hanggang chapter 12. Okay? Uh, at atin na pong uh, pag-aaralan mga kapatid. Uh, ang title ko po dito sa chapter 10 is when god refuses to save okay kasi mabasa po natin dito mga kapatid nung uh, ang mga israelites ay uh, umiling ng tulong ng panginoon sabi ng panginoon hindi ko na kayo tutulungan i will not help you anymore okay so ito pong uh, judges chapter 10 mga kapatid ay uh, nag-open po ito at nagsara Tungkol kay Abimelech at uh, uh, nabasa rin po natin dito yung two more judges na uh, pangalan at uh, si Tola mga kapatid nagjudge for twenty three years okay pero dalawang dalawang sentences lang ang ibinigay ng Bible patungkol kay Tola mga kapatid okay Okay. So, ibig sabihin itong si Tula na isang huwes or isang hukom mga kapatid ay hindi nagbigay ng tulong uh or hindi, hindi nakapagbigay uh, ng malaking tulong sa Israelites. Okay? Uh, the same is true regarding the next judge. Judges pagkatapos po ni Tula, ito pong si Jair for 22 years lang. Okay? Pero itong si Hair may may magandang date ay may uh, interesting detail concerning him. Kasi mayroon siyang 30 mga anak na lalaki. Ah uh, na sila po ay sumasakay sa 30 donkeys. <laughs> At may control po sila sa 30 cities. Okay. Mm -hmm. At uh, ito pong information na ito tungkol kay hair mga kapatid, ay ito po yung nagsasalamin ng problema doon sa Israel na sinimulan mm -hmm. ni Gideon. Kasi si Gideon, mga kapatid, nung siya po ay naging hukom, nagkaroon po siya ng maraming asawa, nagkaroon po siya ng maraming anak, at mm -hmm. instead na hukom, para po siyang hari, ano, para po siyang nag- uh, he acted like a king mga kapatid at ganyan yeah. din ang kay Hair, mga kapatid uh, kahit na po siya isang quiz pero siya po ay uh, uh, naghari or uh, nag uh, he ruled like a king for 22 years okay so dito mga kapatid ito po yung punto sa panahon or sa kasaysayan ng Israel mga kapatid na rapidly declining spiritually. Okay? Yung mga ideal for judges, mga ideal judges na nababasa po natin, kagaya po ni Debora, ganyan. Parang nawawala na, na, na talagang nagra rapidly declining na mga kapatid. Mm -hmm. At dito po ay uh, bumalik ang kasamaan sa Israel kapatid. <laughs> dito sa verse 6. Ah, uh, but before that brother uh, Romel, ano po ang masasabi ninyo sa context ng uh, chapter 10 kapatid? Mm hmm. At saka dito din sa chapter 10 kapatid ano, Parang yung nabanggit ni brother Ed kagabi, ang ganda yes. nung presentation niya yung Cycle of Sin, yung yes. Cycle of Rebellion ano. Yes. Dito kasi sa chapter 10 kapatid, kaya nga sabi mo kanina, in, yung dalawang ha, dalawang ano judge na to si Tola sakasi sa kasi sa sa ha sa Hair. Bakit to? Hair, ano? Hair. Yes. ah <laughs> ha oh, Jair or Hair, ano? Uh, hindi siya naging characterizes as good judges kasi dito sa pamumuno nila, ano, dito nag <laughs> ang tawag doon, muli na namang nagtaksil ano? Muli na namang yes. nagtaksil kasi ang bayan ng Israel eh. Kasi kapatid na Jonas, dito nabasa mo kanina, Uh, dito natin makikita yung, sabi ko nga, yung cycle of sin ulit, may oppression ulit, may ganun pa rin, humingi sila ng tawad, dineliver sila ulit ng Panginoong Diyos. Uh, makikita natin talaga kapatid na ano na Tola at kapatid na Tola, kapatid na Junas, at saka eh, <laughs> uh -oh. <laughs> um, in, para tong ano, dark age. Parang dark age sa panahon ng uh, Bayan ng Israel dahil sa dalawang okay. judges na ito. So, yun lang muna kapatid ang nakita ko diyan, dagdag lang dun sa banggit mo kanina. Okay, thank you, thank you. Tama po 'yun kapatid, ano? Uh, in fact, uh pag pagdating po natin sa verse 6 ng chapter 10, makikita natin diyan uh, nung namatay ang isang judge, ano? Ano nangyari? Yeah. Ito pong mga tao o ito pong mga mamamayan sa Israel, mga kapatid, ay bumalik sila sa kanilang idol worship. Yeah. At uh, it is even worse uh dyan sa verse 6 mga kapatid. Mm -hmm. uh, kasi from chapter 1 to chapter 9, ano? Uh, talagang mayroon pong pag uh, uh pagsamba nila, pagtalikod nila sa Panginoon. Pero mas worse dito kapatid uh -huh. sa chapter 10. Kasi mm -hmm. uh noon Tumatalikod sila sa Panginoon at nagsiserve sila sa isa o dalawang Diyos-Diyosan. Pero dito, mga kapatid, hindi lang sila nag, uh, tumalikod sa Panginoon at naglingkod sa dalawa o isang Diyos-Diyosan. Kung mm -hmm. di, uh, they worship seven more idols. Mas marami. Okay, seven more idols. Mas marami, mga kapatid, yung kanilang uh, Tinalikuran nilang Panginoon completely. Mm. At uh, mm -hmm. uh, sabi po dyan, mga kapatid, kung babalikan lang natin, mga kapatid, dito sa chapter 10. Okay? Uh, chapter 10, verse 6. So verse 6. Sabi niya, oo, uh, naglingkod sa mga baal, naglingkod kay Astarte, Astarte. sa mga Diyos ng Syria, Diyos mm -hmm. ng Sidon, Diyos ng mm -hmm. Moab, Diyos mm -hmm. ng mga Amonita at sa mga Diyos ng mga Pilisteyo. <laughs> at sabi po niya dito sa chapter 6. -mul multiply six. yung mga Diyos-Diyosa nila kapatid. Ano? Tama, tama. At pinabayaan nila ang Panginoon at hindi naglingkod sa Kanya. Talagang mm -hmm. tinalikuran nila completely mga kapatid. Kaya naging worse po yeah. mga kapatid. At ta uh, talagang tinalikuran completely at uh, talaga pong uh, hindi na po pinaglingkuran ng Panginoon. Yep. Okay. So, <clears throat> kapatid na Romel, ano? Apo. Ah, uh, let us stop there at pagbulay pagbulayan natin ito. Ah, uh, ano pong masasabi ninyo tungkol sa problema pag ang isang tao ay engaged sa pag- uh, Uh, idolatry or engage sa pagsamba sa Diyos Diyosan. <laughs> okay. Kasi kapatid, kung titignan natin, titignan natin, babalikan natin uli yung Ten Commandments. no? Yung Ten Commandments sa Exodus pa lang. Sa simula pa lang ng pinahayag na ng Diyos ang kanyang pagmamahal sa bayan ng Israel, naggumawa na siya ng commitment sa bayan ng Israel na kayo yung bayan ko, ako ang Diyos nyo. Ang ibig sabihin nun kapatid na Jonas ano God is asking the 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 nation of Israel to be faithful to him. to God ano. 'Di ba? Kaya nga, kung titingnan natin ang isa sa mga footholds 'di ba no ng bayan ng Israel ay itong pagsamba nila sa mga diyos-diyosan which is nagsimula kapatid ano kapatid na Jonas nung si Moses po ay nagpunta sa sa Mount Sinai ano para do sa Ten commandments. Mount Sinai, sorry, Mount Sinai. Nung nandoon sa foot, uh, mountain foot, yung mga bayan ng Israel, nagsimula na sa sumamba, no? Sa, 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 sa sa calf, sa golden calf. Golden calf. Um, pinapakita ko yung golden, ano ba yan? Golden, calf. golden calf. <laughs> golden yes. calf yan, di ba? Okay. Ano kapatid, ano? napakahalaga yung ano, pinapakita nito sa atin mga kapat kapatid na Diyos, mga kapatid yung consequences ng idolatry. Yung worshipping false gods leads to spiritual and moral decline. Nabanggit mo kanina yon, Yung amat, spiritual amat. decline ano, ng bayan ng Israel. And that is actually resulting to oppression and suffering as a consequences para sa bayan ng Israel. Di ba kapatid, ano? Kasi, sabi mo sabi mo kanina kapatid sa verse 6, gumawa ng kasamaan ang bayan ng Israel, di ba? Israel did evil in the eyes of the Lord. And what is that evil, kapatid? Mga kapatid, is that they serve <laughs> multiple gods and goddesses, ano, yung mga gods, yes. yung malili, yung mga diyos-diyosan nila. Well, dito pinapakita sa atin kapatid, iyan ko lang kapatid no Jonas, ano, sa atin yes. ngayon, ano? Sa atin ngayon, di ba? Uh, hmm. galit ang Diyos galit ang Diyos pag tayo po'y naging unfaithful to Him. Di ba kapatid na Jonas Ano? Uh, very clear galit po siya. yan. Opo. Oo. Oo. Kasi ang Diyos natin, ano kapatid? Ano yung Diyos natin? Ang Diyos natin ay? Jealous God. Mapanibog Jealous huwin. God. Di ba kapatid? Ano? Tama. We have a jealous God. And being, being a jealous God kapatid, mga kapatid, is ano yung nire-require noon? Faithfulness. Yes. Diba kapatid na Jonas, ano? Faithfulness from us. Yun lang, yun lang muna, ano, iyan ko doon kapatid. Baka madagdagad mo siya, tapos dagdagan natin uli mamaya. Okay, sige, sige, sige. Basahin ko lang itong uh, comment ni Sister Jasmine, ano? Tula and Hair may not have led any great military campaigns. They might, they might not have commanded great armies. They may... They may not have left a legacy of great spiritual achievements, but what they did he, the accomplice deserves consideration sabi po nila okay uh, mm -hmm. agree naman po ako dito no na okay. uh, mayroon silang eh, deserves consideration yung sinabi lang natin kapatid na itong si okay. heir, he acted okay. like a king yep uh, kasi uh, nagkaroon siya ng nagkaroon siya ng maraming anak okay mm -hmm. at uh, sila po ay Uh, dinescribe ng banal na kasulatan na nakasakay, nagtigil isang uh, asno, okay donkeys, and they controlled 30 cities. Uh, what does this mean, mga kapatid? It means that this judge is living a legacy or living a life of luxury, wealth, mm -hmm. okay? At uh, siguro ginamit niya yung pagkahuesk para ma-achieve niya ito pong uh, 30 cities na ito, which is, he is He he uh this is a picture of what is happening sa punto or sa oras na ito sa panahong ito sa kasaysayan ng Israel na yung mga leaders po nila ay uh, uh, spiritually declining pati yung mga leaders eh okay oo oo pero yes uh, may Ka mga achievements din po sila sige kapatid Kapatid na Jenes pwede ako magdagdag Sige, kapatid. Okay. We totally agree. Sama ako, ha? Eh? I totally agree with you, babado Jonas, that ito pong dalawang to, si Tola sa Kasahi Air, meron naman silang iniwan ng legacy. But yes. the point, balikan natin, ano kapatid na Jonas, ano, yung mga, balikan natin, kapatid, ano, uh, yung ginawa ng Bayan ng Israel, mga ginawa ng Bayan ng Israel, di ba maganda yung ginawa nila nung sinakop nila, yung Jericho? Di ba? Nung yes. na-conquer na nila ang Jericho. Pero may hindi sila sinunod na isa. Eh. May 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 taksil daw. <laughs> no, Mayroong hindi gumawa ng tama ng, ng tama doon, di ba? Isa, si Akan. Uh -oh. Ano nangyari? Ano yung consequences? Di ba uh -oh. kapatid? Nag nag-suffer, buong Israel. Nag-suffer, di ba? Ang sinasabi ko dito kapatid, kahit sa New Testament eh, di ba? Ano bang version? Hindi ko na New Testament o so Old Testament kapatid. Isang law, gawin mo gagawin mo ang karamihan sa law, pero may isa ka lang. Na dinos 'di ba kapatid, nagkasala ka niya. 'Di ba kapatid? James chapter 2. Oh, yun. 'Di ba? Ang tinitingnan ng Diyos kapatid, mga kapatid, oo. May legacy tayong iiwan. Pero the point is, sinunod ba natin lahat? <laughs> 'Di ba kapatid, ano? Sinunod ba natin lahat? Yun yun eh. Kasi ang Dios nakikita niya bawat ginagawa ng tao, 'di ba kapatid, ano? Yung ginawa ni Tolas kay na God appreciated that. Diba kapatid? God yes. that. I could soon consider that. I've consulted consider that. But the point uh -oh. is, meron silang ginawa kapatid na hindi maganda sa mata ng Diyos. Diba kapatid? Yes. We're not discrediting discrediting yung mga ginawa nila. But the point is, ang sinasabi natin dito kapatid na Jonas mga kapatid is that we should be doing in all the laws, 'di ba? Yes. Uh, all the commands of God. Kasi may may maiwan tayong isa. Nagkasala na tayo eh. <laughs> yes, yes, yes. Diba? Tama, <laughs> tama. So tama. yun yung po yan, yun. Yung, yung gusto ko pong idagdag lang. Oo. Uh, may uh, <clears throat> follow-up si Sister Jasmine. Okay. Ano. Sige mga kapatid, uh, please uh, join us in our interactive discussion. okay? Amen. Sabi po ni Sister Jasmine, this man also helped to preserve the heritage of their nation. Amen po. They ministered yep. to the faithful remnant in Israel in a time Opo. when that fading remnant needed consistent leadership. Opo, uh, just as we say, yeah, we agree. <laughs> and tama naman po dahil hindi na sila inoppress, hindi sila mm -hmm. uh, pero ang sinasabi po natin during their time, unti-unti uh, nang uh, bumababa yung spiritual na buhay ng Amen. mga Israelites uh, and Amen. this is reflected in their leadership. Okay. Amen. <laughs> Amen. Okay. So maganda po 'yon. Yung tanong ko po kanina, kapatid, ano, um yung problema kasi sa pagka uh, uh, pag ikaw ay nagsasamba sa dus Diyos josan Ang mm -hmm. idolatry kasi kapatid eh, kuan 'yan eh. Uh, nang aalipin 'yan eh. Nang aalipin. Apo. Apo. Kasi pag ang isang tao ay uh, idolatrous, mga kapatid, ano? Hindi niya nakikita <coughs> yung kasamaan ng kanyang pagiging uh, idol idol uh, idol idolatrous, okay? Yung hindi niya pagiging hindi niya nakikita ang akala niyang solution is to seek more idols. Pag ikaw ay isang ay, ikaw ay nag-idol, Uh, nagsuserve ka sa isang idol at uh, siyempre idol lang yon hindi totoong Diyos <coughs> magkakaroon ka ng maraming problema instead na babalik ka sa Panginoon uh, ang magiging solusyon mo ay baka kulang itong idol na uh, sinasamba ko uh, dapat magsamba ako ng idol ng idol para sa kung halimbawa, ikaw ay nalulugi o idol para sa mga business. Okay? Pag uh, ikaw ay uh, uh, humihina ang iyong katawan okay? or uh, kalusugan, sasabihin mo, ay kailangan ko ng idol para sa pampalusog ng katawan. Okay? Kaya, instead na nasusolusyonan, mga <laughs> kapatid, okay? Pag ikaw ay na, nag-idolatros, Okay. Ay uh, nakikita mo is worshiping more idols. Kaya ang paggiging uh, ang pag-worship sa Josan Diyos, at pagkaalipin, sabi po nila ay mag-asawa 'yan. Pag ikaw ay nag worship sa isang idol, ikaw ama, ay magiging ama. alipin ng isang idol na 'yan. Okay? Amen. Mag-asawa po 'yan. Hindi po 'yan pwedeng mag-separate. Okay, pag ikaw ay nagsis nagkukuan. Kaya uh, sabi po ng isang uh, nabasa ko kapatid, kung ikaw ay nabubuhay para sa pera, then yung pera ang uh, nagro-rule sa iyong buhay. Amen. Okay? At ang money or ang pera ang kumukontrol sa iyo. Mm -hmm. If you want to live for sex, sabi niya, and sensuality, then sex and sensuality rules your life. Tama. And exercise uh, exercises its control over you. okay? So, uh, magiging uh, alipinin ka ng pornography, ng okay. uh, alipinin ka ng uh, kasalanan na yon sa akala mo ito ay sa iyo ng kalayaan at uh, comfort. Pero, ang totoo, ikaw ay inaalipin. Kaya, Laging ginagawa mo, pinaggagastusan mo, at mm -hmm. uh, uh, siya yung nag-occupy ng yung oras, ng yung puso, yung uh, mag-aalipin sa'yo. Kaya ganyan din, if you live for power, sabi po niya, pa for power and success, then power and success will control you. So that, sabi niya, you will forfeit all the other good things mm -hmm. in life trying to attain power and success. At and, at saka kapatid, yes, kapatid na Jonas ano. Ah, uh, idagdag ko lang dun sa point mo kanina na yung ah uh, nagiging alipin ano, ah uh, slave tayo nung ah uh, dito. ginudyos uh, natin. Ginudyos natin. Money, yes. possession, fame. Kasi kapatid, bakit tayo nagiging alipin? because we're we're having comfort kasi yes. ang tao kapatid no it's by biological gusto natin ng comfort by nature gusto natin ng comfort di ba kapatid ayaw nga natin ng bumabagyo di ba ayaw yes. natin ng bumabagyo ayaw natin ng lumilindol, di ba ayaw natin may problema sino bang may yes. gusto ng problema ayaw ng may maraming problema di ba kasi sa atin by biological i mean by nature gusto natin by comforte eh. So kapag nakapagbibigay ng comfort sa atin, ito, for example, money, nakipag nang bibigay ng comfort sa atin, dun, na, dun yung sinasabi mo kapatid kanina na nagsisimula na tayo maging slave nito. Why? Because maganda buhay eh. <laughs> di ba? Ma, diba. ma ang buhay, di ba? Ma masarap ang buhay. Kasi nga, the comfort that something or someone gives to us. Yung kapatid na gustong idagdag doon. Comfort or pleasure. Pleasure. Oo. Ah, pleasure. Oo. Oo, tayo po ay uh, opo, tama po 'yon. Ano <laughs> hinahanap natin? Yung pleasure sa buhay, Duh -duh. kaya ganyan. Kaya <clears throat> every idol mga kapatid, yung mga just josan na 'yan, okay? Ano ang ginagawa niya sa ating puso? Inaalipin niya 'yung ating puso, mga kapatid. Kaya uh, it shapes and controls all of us while letting others believe na tayo po ay control uh, tayo po ang nagko-control pero hindi po. Kaya ang Diyos po, mga kapatid, ang ating Panginoong Diyos ay talaga pong na uh, napakalinaw ang pagkasabi sa banal na kasulatan na inuulit-ulit ako ay mapanibughuin. Okay? At uh, huwag kayong maglingkod sa anumang Diyos Diyosan. Okay? Sabi niya, dahil uh, yan ang mag-aalipin sa inyo. At hindi kayo talaga pinapalaya niyang mga yan. Okay? So let's turn dito sa verse 7. Sabi niya dito, uh, kapatid, ano? Uh, nagalit ang Panginoon. <laughs> Uh, nagalit sabi po niya oh kaya't ang galit ng Panginoon ay nagningas laban sa Israel at ang Kanyang ipinag-at Kanyang ipinagbili sila sa kamay ng mga Filisteo at ng mga anak ni Amon okay so uh, hinayaan ng Diyos yung mga Filisteo at yung mga Amonita no para pahirapan ang mga Israelites mga kapatid at ginawa po nila ito for how many years 18 years 18 mga kapatid years. oo at uh, kung titignan po natin ang mapa itong mga Pilipino at uh, mga Amunita, mga kapatid no uh, nasa border po sila ng Israel okay uh, halos lahat ng Israel mga kapatid kaya mababasa natin sa verse 10. Umiyak. Ito yung cycle of S. 4S po yan na ah. Uh -oh. sinasabi po nila. No? Sin. Okay. And then uh, shout. And then salvation. Okay. Salvation. Oo. Kaya uh, dito ulit, tumawag sila sa Panginoon. Mm -hmm. Okay. They, they cried out to the Lord again sa verse 10. Okay. At Uh, humingi po sila ng isang juez or isang judge para sila po ay iligtas. Pero uh -huh. basahin po natin kapatid, yung sinabi ng Panginoon. Okay? Yung sinabi ng Panginoon, uh, dito po sa uh, chapter ay, na po natin. Oo. Dito sa chapter 10 uh, verse uh, ten to 11, uh, verse 11 to 14. Okay, 14 kasi ito yung bigyan ko ng pansin dito po Opo Okay basahin po natin ano at sinabi ng Panginoon sa mga anak ni Israel Hindi ba't iniligtas ko kayo mula sa mga Ehipsiyo sa mga Amoreo, sa mga anak ni Amon at sa mga Filisteo Then din sa mga si Dunyo, mga Amelikita at mga Maunita ay nag, na nagpahirap sa inyo. Kayo'y dumaing sa akin at iniligtas ko kayo sa kanilang kamay. Mm -hmm. may pinabayaan ninyo ako, sabi niya. At kayo'y naglingkod sa ibang mga Diyos. Mm -hmm. ayat hindi ko na kayo ililigtas. Ito ang masakit, kapatid. Sakit. Pagsasabihan ka <laughs> ng Panginoon na sabi niya, oh, uh, gayon may... ah... Uh, Pinabayaan ninyo ako at kayo naglingkod sa ibang mga Diyos kaya hindi ko na kayo ililigtas. Okay, masakit po ito para sa pandinig po nila. Okay. Tama. At uh, in fact, sabi pa niya dito sa chapter uh, verse 14. Okay. Makikita niyo sa verse 14. Sabi niya, humayo kayo at dumain <laughs> kayo sa mga Diyos na inyong pinili. Oh, pito uh -huh. sila sabi sila. <laughs> kaya ang iligtas nila kayo, sabi niya, sa panahon ng inyong kahig kapighatian. Uh -huh. Okay. okay, kaya ang title po ng chapter 10 po natin, eh, When God Refuses to Save. To, to save. oh, kasi dito talagang umayaw ng Panginoon, mga kapatid. Pinabayaan ninyo kasi ako, eh, naglingkod kayo sa ibang mga Diyos. Kaya tindi ko na kayo ililigtas, sabi niya. At uh, sabi pa nga niya, eh, umayo kayo, dumain kayo sa mga Diyos na inyong pinili. aya ang iligtas nila kayo sa panahon ng inyong kapighatian. mhm mm okay? So, <laughs> parang uh, sinasa Parang sinasabi ng Panginoong Diyos, kapatid, sa mga sabay ng Israel, bahala na kayo sa buhay niya. No? Yes. <laughs> <laughs> ano? Yes. Parang gano'n ang, ganun ang ano, pinupunta, ng, pinupunta ng Panginoong Diyos sa kanila, eh. Yes, uh, sabi ng Panginoon eh sige, punta lang kayo sa mga Diyos na pinili niyo, yung mga mm. pinagsasambahan ninyo, oh sila Apo. ang magtutulong sa inyo. Apo. Okay? At sabi pa niya hindi ko na kayo ililigtas. Very surprising mm. ito pero napakasakit, ano. So, uh, ano Uh kayang teaching ang ibibigay uh, niya ito sa atin patungkol sa ating diyos na pinaglilingkuran, kapatid na Romel. Uh, siguro kapatid ang isang maano natin diyan. Yung sabi ko kanina kapatid ano, yung faithfulness kasi dapat yung faith may kahalong commitment 'yan eh. 'Di ba? May kahalo siyang true commit true commitment ta? Kasi minsan sa atin kapatid no, yung mga commitment natin bato-bato uh, sa langit eh. <laughs> 'Di ba? Sul- meron yung tinatawag kapatid o sige mag-agree tayo, sulat natin sa tubig. Yung <laughs> may gano'n, di ba, kapatid, no? Sulat sa tubig. What I mean is, siguro, kapatid, makikita natin dito, pinapakita sa atin ng Diyos, kailangan niya ng true commitment. Yung, yung true repentance natin involves true commitment yan, eh. Di ba, kapatid? Yung wholeheartedly to serve. Kaya nga sabi ng Panginoon Diyos sa kanila, doon kayo, doon kayo pumunta kayo doon sa pitong uh, Diyos-Diyosa inyo dahil doon kayo sumamba eh. Di ba kapatid? Parang ganoon. Doon kayo sumamba. Doon kayo humingi ng tulong sa atin din kapatid, siguro makikita natin dito yung wholehearted, wholehearted serving and following God alone. May alone dun sa dulo. ah. Alone. Yun ang gusto niyang ibigay sa ipakita sa atin kapatid. That if we're going to decide iba kapatid to follow Jesus, to follow our Lord Jesus Christ, dapat may commitment na, di ba kapatid? And that commitment should be true. Or else, Sasabihin ng Panginoong Hesus ate baka ni na do sa Matthew. Sa Matthew ba yun? Sabi ng Panginoon, "Why are you calling me Lord, Lord?" Yes, di ba? "Why are you Watch calling 7. me Lord, Lord?" Matthew 7:21. O di ba? Uh, siguro kapatid sa akin ano po, doon po dito sa lesson na gusto mahugot natin dito. God is expecting true commitment to us or else Amen. sasabihin niya sa atin, "Hindi ko na kayo kilala." Di ba kapatid no? Hindi ko na kayo tutulungan. Yun lang kapatid, baka may gusto kang idagdag din doon. Oo, oh, gusto ko lang dagdagan mga kapatid ano, uh, kasi nung binasa ko ito at uh, uh, tinanong, ito yung ano yung tinuturo nito tungkol sa ating Panginoong Diyos na pinaglilingkuran. Uh, lumilitaw sa isipan ko yung sinabi ni Apostol Pablo eh sa Galatians 6:7 na God is not mocked hindi po mm -hmm. hindi po natin pwedeng dayain ang Diyos. okay kasi Tama. dito uh, yung mga Israelites mga kapatid ano uh, <clears throat> kala nila by just crying out and uh, professing their allegiance to God verbally ang Diyos mm -hmm. ay uh, sasaklolo sa kanila okay oh uh, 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 okay. parang may formula na gagawin tayo tapos ang Diyos ay ah uh, mandatory na mag uh, re-reply sa atin ng gusto natin okay ah mm -hmm. uh, pero dito nakita natin tama yung sabi ninyo kapatid hangga't hindi totoo at talagang buong puso yung pag natin at paghingi natin ng tulong sa Panginoon kundi verbal lang at ta uh, yung parang uh, uh routine routine lang at talagang hindi po talaga totoo mga kapatid hindi tayo tutulungan ng Panginoon alam po ng Panginoon kung ano yung nasa puso natin God knows what is in our heart We may say all the right words okay but God does not act for them because what he wants is yung talagang uh, talagang uh, buong puso na pagsisisi hindi po ganito na parang salita lang, okay? Kaya uh, dito mga kapatid na, na learn na na natutunan natin na God is not a God of emergency use only. Gagamitin lang siya pag may emergency. <laughs> ano? <laughs> Para spare tire lang ano? Oo, parang spare tire lang. Maalala lang natin na mayroon pala tayong spare tire pag naplatan tayo. Naplatan na. <laughs> Oo. Uh, pag, kaya nga, kung minsan, pag gagamitin na natin yung spare tire, walang hangin. Kasi lumalabas din yung hangin noon eh, kahit hindi ginagamit. Tama. Ano? Kasi pag naalala <laughs> lang natin, pag naplatan tayo, pag hindi tayo naplaplatan or walang problema sa sakyan, sige lang, walang mm. problema. Hindi natin naaalala. Kagaya po nito, ano, mga kapatid, God is not a God of emergency use only. Okay? Hindi po siya Diyos na parang pag mayroon po tayong pangangailangan at uh, pwedeng lang natin siyang balikan kung gusto natin. Pag ayaw natin sa Diyos, oh, bibigay uh, gusto lang, uh, hindi natin siya kailangan hindi natin siya pinapansin uh, mga kapatid okay uh, kaya nga dito po sabi po ng sa paraan na ito ano sabi ni sabi ng Panginoong Diyos eh hindi ko na na eh okay uh, sa atin din bilang Kristiyano sa New Testament kapatid sa Hebrews chapter 10 verse 26 to 27 Sabi po niya sa Hebrews chapter 10 For if we go on sinning deliberately after receiving the knowledge of the truth there no longer remains a sacrifice for sins but a fearful expectation of judgment and a fury of fire that will consume the adversaries Okay ito po yung talaga pong ginagawa ng mga Israelites. They were sinning deliberately. They did not care about the Lord. Okay? But now they are sorry because they are suffering. Okay? Sila ngayon ay dumadaing sa Diyos dahil sila ay nahihirapan. Okay? Hindi nila nakikita na sila ay may kamalian. Okay? they are not really truly uh, sorry for their sins, mga kapatid. Kaya uh, ang Diyos ay nag-give up na sa kanila. <laughs> Sige, punta kayo sa mga pinaglilingkuran yung Diyos Diyosan. Doon kayo humanap ng kaligtasan, sabi niya. Okay? Uh, ang Diyos po, okay? Uh, isa sa mga matututunan natin dito, mga kapatid, God is not a God to be played, of, uh, to be played with or trifled with. Na para bang binabasta-basta lang natin ang Diyos, mga kapatid? Hindi po nakikipaglaro ang Diyos sa atin. Alam po niya yung puso natin, alam po niya kung ano yung nasa uh, kalooban po natin at hindi po natin siya pwedeng tayain. Okay? <clears throat> okay. Pero kapatid, ano? Ah, sige, Brother Romero. And lang kapatid, gusto ko lang didagdag sana sa ating mga Krisyano ngayon. Isa, isa sa mahalaga siguro kapatid na Jonas na dapat nating isa puso sa isa isip din na tayo po na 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 -baptize, tayo na mga Krisyano na, that's not an assurance, di ba kapatid na Jonas? Oh? That is not the assurance na at the end of the day, I will save, di ba kapatid? Unless we remain faithful and we remain 'di ba kapatid, to the grace of God. Kasi naalala ko lang kapatid yung pwede tayong ma-fall eh from grace, 'di ba kapatid yeah. na Jonas? Pwede Ama. tayong ma-fall. Like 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 ito, bayan ng Israel, 'di ba? Nandoon yun, na yung cycle eh. Nagrepent sila, pinatawad sila, na-fall sila ulit eh. 'Di ba kapatid? Na-fall sila ulit. Which is pwede mangyari sa atin kapatid na Jonas eh. Tulad nung binasa mo kanina sa Hebrews, Kapag sinasanja natin na magkasala, mag-repent tayo, magkakasala tayo, mag... it's a cycle. Walang pagkakaiba doon sa cycle of rebellion and cycle of sin ng bayan ng Israel, 'di ba kapatid na Jonas ano? Ama, kapatid. Parang ginagawa nating bata ang Diyos. 'Di ba kapatid? Ginagawa Ama, nating bata ang Diyos na kapag nagtampo, bibigyan lang natin ng candy, matutuwa na sa atin, magiismu na sa atin. Yeah. 'Di ba kapatid? Tama. <laughs> Napaka ang naman po ng pagkakilala natin sa Diyos kung ganon. Yeah. Di ba kapatid na Jonas no? Sana uh -huh. kapatid na Jonas ano mga kapatid, iyan ko lang, emphasize ko lang, Christians can fall from grace unless we keep being faithful and having a true commitment to our God, to our Lord Jesus Christ. Yung lang kapatid thank you. Na, gusto, na gusto, ko sana thank you. Yeah, thank you kapatid. Ano? Thank you. <clears throat> Tama po yon mga kapatid ano at thank you uh, brother Robel sa napakagandang additional ano. Okay, um pero dito kapatid ano ay uh, tuloy lang natin verse 15 to 18 sa chapter 10. Okay. Uh, nag-agree naman yung mga tao. mga Israelites nag-agree sa sinabi ng Panginoon. Inamin nila yung kanilang mga kasalanan at uh, Inaako nila lahat ang sinabi ng Panginoon. Kaya sabi nila, gawin mo lang kung ano yung gusto namin ay gusto mo sa amin, sabi niya. Uh, in fact, they are ready to receive the consequences of their sins, ano? Pero nakita natin sa verse 16, ano po yung ginawa nila? Uh, sila po ay uh, bumaling sa kanilang mga Diyos-Diyosan. Ano po ang ginawa nila? Inuha nila lahat yung kanilang mga Diyos-Diyosan. At ano ang ginawa nila? Eh, nilabas nila sa kanilang mga bahay. Okay at uh, ano po yung ginawa nila sila na po ay naglingkod naglingkod sa ating Panginoong Diyos. Okay. Kahit na sinabi na ng Panginoon na hindi hindi ko na kayo ililigtas. Okay? Ang ginawa ng mga tao, mga kapatid ay kinuha nila yung mga nila uh, mga Josan dyos nila, tinalikuran nila yon, maaring mm -hmm. uh, binasag-basag nila, maaring uh, sinunog na nila mga kapatid Okay, and na po nila eh yung talagang galit at puot ng Panginoon at uh, sabi po nila eh sige gawin uh, Panginoon, gawin mo yung nararapat sa amin. And then ang ginawa nila mga kapatid ay talaga pong inalis yung kanilang mga Diyos-Diyosan sa kanilang bahay. So, uh, even without the promise of deliverance, mga kapatid, ano? kahit na wala yung pangako ng Panginoon na sila ay ililigtas, na-realize po nila na mali yung kanilang ginagawa at uh, na in inalis nila lahat yung kanilang mga uh, mga Diyos-Diyosan. Uh, ito, mga kapatid, yung talagang pananampalataya. Ito po yung gusto ng Diyos na puso. Okay? Uh, ito po yung hinahanap ng Diyos sa mga sa mga sumusunod sa kanya mga kapatid. Uh, na kahit hindi ibinibigay ng Diyos yung kagustuhan natin, naglilingkod pa rin tayo sa kanya. Hinahanap pa rin natin siya. Uh, dahil mahal natin ang Panginoon, hindi dahil sa binibigay niya sa atin. Okay? But for who he is. Kaya mahal natin ang Panginoon because of who he is, not for the blessings that uh, binibigay niya sa atin. Hindi natin pwedeng gawing kondisyon na paglilingkod sa Panginoon. Pagpalain mo ako para paglingkuran kita. Hindi po. Okay? Uh, <clears throat> kasi uh, ito yung accusation ni Satan kay Job. Eh. 'di ba? Ang Diyos ay very proud kay Job. Pero sabi ng, oh, tignan mo yung anak kong si Job. Sabi niya, oh, consider him. He is blameless. Uh, naglilingkod sa akin, nagbibigay ng tulong. Pero sabi ni Satan, ganyan lang yan kasi you put a hedges around him, binabakuran mo siya, binibless mo siya, tanggalin mo lahat yan. The moment na matanggal mo yan, i-curse ka niya. Sabi ni Satan, pero hindi po nangyari yon. Oh, sawi si Satan. Pangalawa, <laughs> bumalik si Satan. Okay, Nagrason uh, na naman si Satan. Kasi may kalusugan siya. Tanggalin mo yung kalusugan niya. Sabi ng Panginoon. Sige, gawin mo. Huwag mo lang siyang uh, papatayin. Okay? O, oh, so, binigyan niya ng malubang sakit. Pero hindi pa rin uh, sumumpa sa Diyos si, uh, si Hob, mga kapatid. Ganyan din sana tayo, mga kapatid. Uh, hindi tayo naglilingkod sa Panginoon kung may happy marriage lang tayo. Hindi tayo naglilingkod sa Panginoon kung binibigyan niya tayo ng kalusugan at uh, mahabang buhay. Hindi tayo naglilingkod sa Panginoon pag tayo ay mayaman lang. okay? Hindi tayo naglilingkod sa Panginoon dahil may kondisyon na namimit tayo mga kapatid. God will test our faith to see if we only serve Him dahil po sa mga magagandang na, na, na ginagawa niya para sa atin. Amen. Okay? E paano kung walang maganda? Do we still serve Him? Like, uh, uh, kagaya po ni Hob, na naalis lahat sa Kanya, pero hindi pa rin niya tinalikuran ang Panginoon, mga kapatid. Ito po Amen. yung gusto ng Panginoon. Ito po yung totoong pananampalataya, mga kapatid. True faith desires mga kapatid the lord even if we lose everything okay we will love the lord all the more when he says no to our prayers because we desire him not what he does for us ito po Sala. yung tamang pananampalataya ito po yung totoong pananampalataya mga kapatid ito po yung puso na hinahanap ng Diyos sa atin. Okay? Kaya sa verse 16 kapatid, ano? Mm -hmm. Okay. Eh, uh, balik ko lang kapatid, ano, sa verse 16. Kasi dito oh, sa verse 16, sabi po dito, oo. O, -o. Oh, wala. Sayang. <laughs> Sa verse 16, makikita natin dito na parang uh, nagdalamhati ang Diyos na hindi niya sila iniligtas. Okay? Nagdalamhati ang Diyos. Kaya kasi ayaw ng Diyos na tayo ay mag-suffer. God does not want us to suffer. Okay? Uh, ang ang sakit, ang kapighatian po natin ay nagdudulot din ng kalungkutan sa Kanya mga kapatid. Okay? At uh, hindi siya yung isang tao na nagsasabi, yan nga eh, sinasabi ko sa iyo eh, hindi po ganon mga kapatid. Ano? So, nagsend din siya ng deliverer po nila mga kapatid. Nagsend din po siya ng deliverer po nila in the name of Jephthah. In the name of Jephthah. May, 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 may dadagdag ba kayo dito kapatid? Uh, kapatid dito, nakita ko lang nakita ko rin dito dun sa sinabi mo dito sa verse 16 ano yung makikita natin kapatid yung God's faithfulness despite of the unfaithfulness of men. Amen. Di ba kapatid ano? That God is faithful in all His promises. Do, di ba ang magulang ganun din eh. Di ba kapatid ano? Sabi na magulang, uh, uh, pakabait ka. Di ba kapatid? Sundin mo yung mga ano ko. At uh, susuportahan kita. Pero nagkamali tayo, papagalitan tayo ng magulang natin, sasabihin ng magulang natin, o oh, ikakatko ikakat ko na yung ano mo, uh, allowance mo, hindi na kita bibigyan kasi matigas ulo mo, gaito, gaito. Hindi tayo matitiis eh. Yes. Di ba kapatid? Hindi oh, tayo matitiis oh, oh. ng magulang eh. Di ba kapatid? Oh. Naalala ko lang kapatid yung ano, yung samba yung kapatid, yung sabi ng Panginoong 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 Hesus. Uh, kung ang mga nyo, tatay niyo nga, tatay niyo sa lupa, na kaya kayong <laughs> tiisin kaya kayong yung bigyan ng uh, tawag doon? pero yung yung ama pa ang yung ama nyo pa kaya sa langit matitiis kaya tayo i mean di ba kapatid ano hindi yun ang hindi natin nakikita kapatid yung yung faithfulness ng diyos sa atin pag nagalit ang diyos magagalit talaga pero hindi tayo kayang tiisin eh di ba kapatid Oo lalo ito lang. pag nakita tulad na Oo. sabi mo kami oh, sabi mo kami na kapatid di ba lalo't makita niya na tayo po ay lubos na nagdadalamhati lubos na humihingi ng tawad, di ba kapatid yumuyukod sa kanya andun yung kanyang ang conditional love kapatid yun lang yan ako siguro yung ang conditional love ng Diyos Ama po yan. sa ating lahat opo kaya nga dyan sa verse 16, sabi niya, no, eh, in, inilagay ko na. Kaya't kanilang inalis sa kanila ang ibang mga Diyos at Opo. naglingkod sa Panginoon. Okay? Tapos, at ang kanyang kaluluwa ay nagdalamhati dahil sa kapighatian ng Israel. Okay, so nalungkot din siya mga kapatid, ano? Opo. Opo. So, mga kapatid, ano, uh, ganyan, mahal po tayo ng Panginoon. Uh, kung talagang uh, hindi rin niya tayo matitiis kung talagang mag mag uh, tayo, accept uh, our consequences, uh, accept the consequences of our sins and let us truly repent, mga kapatid. At tumawag sa Panginoon, ay eh, talaga pong uh, sabi niya, nagdalamhati dahil sa kapighatian. Okay? So, naawa rin ang Panginoon sa kanila, no? Naawa rin sa ang Panginoon. Kaya dito ay binigyan din po sila ng isang deliverer mga kapatid. Okay? All right. Tagbigay din. Ah, uh, so yan po yung chapter 17 mga kapatid, ano? Chapter uh, chapter 10. Basahin ko lang kapatid yung mga kwan greeting ay hmm. mga comment ng ating mga kapatiran kasi maganda yung mga comment po nila. Sige po. Uh, Uh, sabi po ni uh, Nanay Lourdes, amen, sobra-sobra talaga ang pagibig ng Diyos sa atin. Biro mo, sobrang paulit-ulit ang kasalanan ng Israelites. Sa huli, nagawa pa rin niyang patawarin sila at inalis nila ang mga Diyos Diyosan nila. Sa chapter 10 po yon. Thanks na magagaling na mga brothers. Thanks God. Tama po Nanay Lourdes, maraming salamat po. Okay, at uh, basahin ko lang ito kapatid kasi nakalimutan natin na basahin. Uh, Brother Larry Billiard good evening mga brothers and sisters. Thank you Brother Larry, Sister Aracely Jen. Thank you Sister Lourdes, sabi po nila. Sister Gina Mascarinas, uh, magandang gabi po mga kapatid. Magandang gabi rin po sa inyo. Sister Nina Wabel, okay, Nina Abreo Wabel. Amen. Sabe po ni Sister Nina, maraming salamat. Nabasa na natin ito. Okay, Kanina nag-amen si Sister Shelly uh, Villega. si Nanay Rosa Villanueva. Good evening uh, po sa inyong lahat, mga kapatid. Amen. All right, Sister Vicky Bilasques, uh, amen. Sabe po niya at uh, okay. Sabe Sister Susana Lopez. Good evening, they are loving family, brother Jonas and family, brother Romel, uh, viewers. May God bless us all. Sabepo nila. Thank you, thank you. Sabe Sister Araceli. Amen, my brother. My reflection in Deuteronomy chapter four, verse fifteen to sixteen. Take ye therefore good heed unto yourselves, for ye saw so no manner of similitude on the day that the Lord spoke unto you in Horen. Horeb, out of the means of the fire, lest you corrupt yourselves and make you a graven image that uh, the similitude of any figure, the likeness of male or female. Amen. Thank you po, Nanay. Uh, Sister Araceli, thank you Sister uh, Susana sa pag-share. Nag-amen si uh, uh, Sister Emilda. Si, Si Brother Amir, the word faithful describes the word faith And faithful is seen and demonstrated by actions. People cannot say that you are faithful until you demonstrate it through actions. And your faith will be determined whether it is good or bad if you act faithfully or unfaithfully. Amen. <laughs> Dagdag sa discussion natin, kapatid. Maraming salamat sa iyo, kapatid na Ramir. Tama po yun. Amen, brother. Reminder, Proverbs chapter four, twenty to twenty Let thine eyes look right on, and uh, let thine eye eyelids look straight before the uh, before there, under the path of thy feet of thy feet, and let all thy ways be established. Turn not to the right hand nor to the left. Remove thy foot from evil. Amen. Sabi po ni sister Araceli. Thank you po. As Christians walang kabuluhan may mas hihigit pa sa ating Panginoon Diyos, siya lang tanging dadakilain. Wala nang makakapagligtas sa atin. Pinili ka niya bilang anak niya. i mo buong puso't kaluwa kaluluwa para sa kanya. Amen. Thank you po. At uh, Sister Laila, Good evening, Brother Jonas, Brother Romel, Laila Bravo from Pasita, San Pedro, Laguna. Maraming salamat po, Sister Laila. Thank you, thank you very much. Si Sister Laila is I think originally from Mangaldan at napangasawa ng isang bravo na kapatid po natin <laughs> at relative po ni Sister Alma. Okay, thank you, thank you. Sister, a uh, brother Hernando Bandolin, good evening to everyone mga kapatid. Thank you po, thank you. At uh, sabi po ni Sister Araceli, Amen, brother, be not deceived. God is not mocked for whatever a man soweth, that shall he also reap. For he that soweth to his flesh shall of the flesh reap corruption but he that soweth to the spirit shall of the spirit reap life everlasting Galatians chapter 6 verse 7 to 8 Ito may sinabi si brother Larry naalala uh, uh, nila kung sila ay nahihirapan matawag sila sa Diyos pag hindi nila uh, kay gusto nila palagi nilang nakikita kaya sumasamba sila sa mga ribulto. sana wag mangyari sa atin uh, uh, sa ating mga Kristiyano. opo, <coughs> uh, mayroon po akong napakinggan kapatid kapati <laughs> sa YouTube ano, na isang pare na, uh, na sinasabi niya na yung mga ribulto daw ay pagpapalala na <laughs> presensya ng panginoon, okay? at sabi po nila Who are we to judge? Kung dyan sila lalago sa kanilang pananampalataya? Mga tao daw. Sinupo po tayo. Ano? Ah, mali. Mali. Grabe ko. Mali. <laughs> Hindi nagbabasa ng banal na kasulatan. <laughs> Hindi nagbabasa ng banal na kasulatan. Okay. Sister Priscilla, thank you, Brother Larry. Tama po yun. Sister Priscilla, thank you po sa Emoji Hearts. Watching with you now, sabi po ni Sister Vivi. Thank you. Amen, brother. But without faith, it is impossible to please him. For he that cometh to God must to God must believe that he is, and he that is, and that he is a rewarder of them that diligently seek him. Thank you. Thank you. Okay. I'm mali, mali ako. <laughs> Papa Jonas si Layla ay wife ni cousin Rinald Bravo. Yung taga Mangaldan ay wife ni Boyet Bravo. Thanks again Lala for always tuning in. God bless. Okay. Sige po. <laughs> I stand corrected. <laughs> All right. Thank you sa correction. Unkin's start. Uh, sabi po ni uh, <clears throat> Sister Valentina, Amen. Brother, God is God Almighty. He deserves the best. He must be praised, must be glorified by men and must be faithful. Uh, must be faithfully obeyed by us without any condition. Whether God bless or God blesses us or not, it is our utmost duty to obey God no matter what. Amen. Amen. Okay. All right. Thank you po, Sister Valentina. Maraming salamat. Okay. At nakuha, nakuha po ni Sister Valentina yung lesson po natin. Sabi po ni Sister Jasmine din, God knows our hearts and knows what we desire. God deeply loves us, but we cannot expect a sacrifice for sins when we willfully reject the ways of our God. Truly repent today. Give up your idols up, or give your idols up today. Love and serve the Lord, looking for the salvation to be revealed when our Lord Jesus returns in glory. Amen. Thank you. Thank you. Maraming salamat. Amen brother. Uh, if we confess our sins, it's faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. From sister Araceli citing 1 John chapter 1 verse 9. Brother Raynan, Bravo, good evening po. Brother Renan, maraming salamat kapatid. Okay? Uh, amen uh, the Lord God and, and this is the confidence that we have in him that if we ask anything according to his will, He will hear us and if we know that he hear us whatsoever we ask we know that we have the petition that we desire of him. Amen. Thank you. Thank you. Maraming salamat po Sister Imelda. All right. Punta na po tayo sa chapter 11 at saka chapter 12, ano? Ang title pinat natin dito be not conform. Be not conform. Okay. So <clears throat> Chapter 11 verses 1 to 11. O may lumabas dito na isang judge, mga kapatid. Ano? At uh, nakikita natin yung uh, degradation of morality ng mga judges. okay? Degradation of morality, yung pababa ng pababa yung mga moralidad ng mga judges, mga hukom, mga kapatid. Bakit? Dito sa chapter 11, makikita natin yung main character dito, mga kapatid. Isang oh uh, description niya first verse si Jephthah, Okay. Uh, Mighty warrior. Okay. Pero siya ay anak ng isang bayarang babae. kaya uh, nakita natin dito mga kapatid na yung tatay niya ah uh, <laughs> yung tatay niya ay nakikipagtalik sa hindi niya asawa o gumagamit ng mga prostitute. So, ibig sabihin itong si Jetta, mga kapatid ay illegitimate child, illegitimate child. Kaya itong tatay ni Jetta, mga kapatid may mga uh, may mga asawa 'yan at may mga maraming anak. Okay? Itong mga anak niya sa ah uh, mga asawa niya, mga kapatid nung sila po ay Uh, lumaki at tumanda, ano ang ginawa nila? Inalayas nila itong si Jephthah para hindi siya magkaroon ng mana, hindi siya makipaghati uh, sa mga mana. So, itong si Jephthah, mga kapatid, ay kailangan siyang lumayas at pumunta sa lugar, sa tub. At dito sa tub, mga kapatid, kasama niya yung mga bandido, yung mga tawag natin, mga tulisan. Okay, so makikita natin dito na itong si Jephthah at this point in his life is completely rejected and driven out from the people. Okay? So makakukundin natin dito no na at times, okay? Tapos pagkatapos po nito, yung mga Ammonites inatake yung Israel. Okay? Inatake yung Israel. Ah uh, Nakita natin mga kapatid ano na si Jephtha mga kapatid, isang mighty warrior. Kaya yung mga matatanda uh, doon sa Gilead, pumunta sila kay Jephtha para tulungan sila na labanan yung mga Ammonites. Okay? At uh, ano po ang sabi ni Jephtha? Hindi ba galit kayo sa akin? Hindi ba pinalayas niyo ako? Pero ngayon, na kailangan nyo yung tulong, uh, kailangan yung tulong dahil nahihirapan kayo, ay pumunta kayo sa akin. <laughs> sabi ng mga uh, matatanda ng Manggilian, opo, opo. <laughs> uh, kami ay pumunta dito para humingi ng yung tulong. At <laughs> uh, sabi po niya, uh, uh, sinabi, in-offer sa kanya na pag mo kami, ikaw ay magiging commander-in-chief namin. Parang general namin. Okay. Pero hindi ito tinanggap ni Jephthah. Okay. Ano yung tinanggap niya? Sabi niya, tutulungan ko kayo. Pero pag ibinigay ng Panginoon yung pagkapanalo, sabi niya, ay uh, hindi lang ako magiging general ng inyong mga army dapat ako ang maging leader ninyo. Uh, parang ako yung maging hari ninyo. Sabi niya, di ba? Ako yung maging hari ninyo. Okay? So, ano ang nangyari? Eh, wala na sila magagawa. Nag-agree sila sa term niya. Okay. Kapatid, ano, may nabasa ako, Brother Romel, na yung unang offer sa kanya ay maging general lang ng army. Mayroon pang mas tataas sa kanya na leader ng gilyad. Pero nireject niya yung uh, tutulungan ko kayo pag nanalo tayo, pero hindi ako magiging general lang. Dapat magiging leader ako. Oo, laging leader ako. At ang nangyari mga kapatid ay uh, pumayag itong mga matatanda mga kapatid. Pumayag sila. Okay. So ano yung ginawa niya? Nung pumayag na sila. Pumayag sila na siya yung magiging leader nila parang hari-hari po nila. Hindi siya lumaban kagad uh, kay sa mga Amonita. Uh, ano ang ginawa niya? Uh, nag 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 siya na parang hari kapatid eh, Brother Roman. Alam mo pang ang hari pag pag may laban, pag may digmaan. Magpapadala yan ng ambassador, message, messenger. Okay, kaya ito ang ginawa niya. Nagpadala siya ng mga messenger sa hari ng Amon. At uh, tinanong niya, bakit kayo, bakit kayo, ano ba ang issue ninyo sa amin? Sa amin ng mga Israelites, ano ba ang issue ninyo? Okay, bakit nyo kami kailangang uh, sakupin? Sabi niya, di ba? So, yung Ammon, uh, Amon, eh, sabi po ng hari ng Amon, ay nag-response doon sa ambasador. Sabi niya, noong ang Israel ay nagmula sa Egypt, uh, kinunahan nila itong lupang ito sa mga Amunita. Mababasa natin yan sa verse 3, mga kapatid, ng chapter 11. Kaya gusto kong kunin ulit okay, itong uh, uh lupaing ito. Sabi niyang hari ng Amunita. Okay, uh, yan ang response ng hari ng Amunita. Okay, mm -hmm. uh, itong si Jephtha ay nagpadala ulit, okay, ng kanyang messenger sa hari. At ano ang uh, uh, sinabi niya mga kapatid? Uh, from verse 15 to verse 22, sinasummarize na natin, total nabasa na natin, ano? Para mas maintindihan natin. Ang sinabi itong ni itong ni Jephthah, mga kapatid is nagtinuroan uh, niya yung hari ng uh, Ammonita a lesson in history na hindi kinuha ng mga Israelites okay yung unang argument ni Jephtha hindi kinuha ng mga Israelites ang lupain ito sa mga Ammonites. okay Uh, ang nangyari, sabi niya, nung umalis ang mga Israelites mula sa Egypt, okay, di sila papunta sa kanaan, dumaan sila sa Edom, hindi sila pinayagan, <coughs> kaya sila ay lumiko, pumunta ng Moab. Hindi rin na naman sila pinayagan na pumunta sa Moab, dumiret sa Moab. So, ano ang nangyari? Uh, dumaan po sila dito, okay? Ah... Uh, Uh, nung, nung pagdating nila sa lupang ito na ito yung sinabi ng hari ng Amonita na ito yung kinuha uh, ng mga Israelite sa mga Amonita. Okay? Ang Israel na naman humingi ng permiso sa hari ng Sihon para makadaan sila. Yung hari ng Sihon ay hindi sila pinayagan kundi nakipagdigmaan against Israel. Oh, nakipagdigma sila. Yung Sihon, mga kapatid, hindi po 'yan Amonita. Ito po ay mga Amoreo, Amorites. Okay? So, ah, uh, noong nanalo ang Israel laban sa mga Amorites, okay? Ayon sa kultura at ayon sa batas noon, naging sa kanila yung mga lupa ng mga amoreyo. Okay, so that's number one argument ni Jepta, mga kapatid. Hindi totoo na kinuha namin sa inyo na mga amonita. Ito ay lupain ng mga amoreyo. At ito ang dahil tinalo namin sila, kaya nasa amin ito. Okay, that's number one na argument niya. Number two na argument niya, mga kapatid. Theological argument naman, hindi history. Sabi niya, kung ang iyong Diyos na si Kemos <laughs> ay talagang Diyos, then ibibigay niya sa inyo itong lupang ito. Okay. <laughs> you can take possession of the land. Okay? So, ah uh, nakita ito ng mga Amonita, mga kapatid, ano? na, na, naintindihan nila ito, yung argument na ito, na ang sinasabi ni Jefta ibinigay ng Diyos ng Israel ang lupain ito dahil ito ay tinalo nila sa isang digmaan. Okay, that's the second argument. Okay, <clears throat> the third argument, tinatawag namin ito sa uh, batas, kapatid, ano, Uh, ito po ay tinatawag namin na prescription. Okay? Prescription and estoppel uh, by laches, sabi po nila. Ano po yung ibig sabihin po nito, mga kapatid? For 300 years na nakatira kami dito, sabi ni Jepta, bakit ngayon lang kayo nag-claim? Okay? 300 years na nakami dito, ngayon lang kami, ngayon lang kayo mag-claim. E kung talagang sa inyo ito, hindi kayo naghintay ng oh, 300 years. Nag-prescribe na ang right ninyo, sabi niya. Prescription. At estoppel na kayo. Niya, dahil tinabayaan ninyo na ma sa amin for 300 years. Okay? So, ito mga kapatid, okay? E, yung mga mowa hindi nga umatake sa amin. Okay, yung mga ancestors ninyo. For 300 years, pinabayaan kami. Tapos ngayon, kukunin ninyo. Okay, pero nakinig ba yung hari ng Amon? Hindi, mga kapatid. <laughs> Hindi. Okay, kaya <clears throat> ang nangyari, mga kapatid, ay nanalo. Nanalo yung mga Israelites. Nakuha nila. Okay, nakuha nila ulit itong lupang ito, mga kapatid. Okay, binalik sa mga Israelites. Pero ang nangyari dito kapatid ano? Itong si Jefta before na lumaban sa mga uh, Amunita, yung nabasa ko kapatid, kulang siya ng pananampalataya sa Panginoon. Okay, uh, ito po yung nagpapakita na talagang morally degrading na yung mga judges. At hindi mm -hmm. na sila spiritually, uh, hindi na sila very spiritual. Uh, bakit? Uh, itong pag-sacrifice ng tao ay hindi po yan ipinag-uutos ng Panginoon. Ayaw ng Panginoon po yan. Okay? Mm -hmm. Ayaw ng Panginoon po yan. Itong si Jephthah, sabi nung nabasa ko kapatid, ano, ang thinking niya ay thinking ng mga tao noon kasi yung mga Diyos diyos Josa na sinasamba ng mga Israelites noon. They accept human sacrifice. Kaya kala niya siguro itong si Jefta ang Dios natin ay uh, nag-accept din ng human sacrifice. Kaya nagpanata siya na uh, kung mananalo ako ay lahat or sino man sabi niya ang uh, sasalubong sa akin. Okay. Pagkatapos na pag-uwi ko, ay siya ay iaalay ko sa'yo na alay na susunugin. Mm -hmm. <laughs> Ngayon, um, ang question dito mga kapatid, okay, ay uh, tama ba itong panata ni uh, Jepta, Jepta. sa ating Panginoong Diyos? <laughs> Hmm. Ano sa palagay mo kapatid na Robel? Hindi po kasi tuloy ng sabi niyo po kanina, 'yan ay yes. uh, pamamaraan ano, culture, belief ng yes. mga pagans eh. 'Di ba kapatid yes. ano? Yes. Pagans. Kaya nga nakita natin yung consequences, no? Mamaya mababanggit mo yung consequence <laughs> nung panata niya eh. At uh -oh. sa, tuloy sabi mga kapatid na ano no, Janus ano. Uh, <clears throat> mababa yung spiritual uh, inclination. Yes. ng uh, bayan ng Israel, lalo itong uh, si Jephthah, kasi nga, far hash, I mean, sorry, rush siyang nag-decision, eh, di ba? Rush siyang nagbitaw ng vow. Ano? Yes. Uh, kasi nagbitaw siya ng vow kasi meron siyang pinaninindigan. Yes. Alam mo yan? May pinaninindigan siya eh. Kaya nagbitaw siya ng vow. Kasi hindi ka naman magbibitaw ng vow kung wala kang pinaninindigan na uh, paniniwala, di ba? Tama. kung wala kang Tama. pinangahawakan, yun yun, wala kang pinangahawakan paniniwala. So na sabi mo mga kapatid na Junas, may ganun kasi si Jeffta. Kaya lang, sabi nga natin, isa siguro na makikita natin yan kapatid na Junas ay yung ano, yung kawalan ng uh, tao dito, belief, kawalan ng faith, di ba kapatid ano? Yes. Talagang kawalan talaga. Kasi, Oo, kasi paniniwala ng paganismo ang nasa isip niya eh, di ba kapatid? Sige, sige po. Oo. Kasi kung babasahin natin, babalikan po natin, ibibigay naman ng Panginoon 'yung pagkapanalo sa kanya. Unnecessary na itong panata na ginawa niya. Pero sa kagustuhan niyang masigurado 'yung kanyang panalo, <laughs> ano? Ah, uh, hindi siya nagtiwala sa Panginoon, kundi Uh, ang nasa isip niya mga kapatid ay kaisipan pa rin ng mga uh, nan nananambahan sa mga Diyos-Diyosan, na nangangailangan mm -hmm. ng human sacrifice para Lama. patahimikin, para uh, bigyan siya ng pagtatagumpay, kaya nagpanata siya. Pero mm -hmm. uh, hindi ang nasa isip niya kapatid, ano, na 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 ialay ay hindi po kasi yung mga iba nagsasabi na nag aargue sila kapatid na ang nasa isip ni Jefta sa mga oras na 'yon ay uh, hayop ang kanyang handog na isusuno, uh, ipina ipinanata na uh, ihahandog mm -hmm. pero uh, noong ginawa niya itong panatang ito mga kapatid tignan natin mabuti. Uh, hindi po ang nasa isip ba niya ay isang hayop? Hindi po mga kapatid. Okay? Ang nasa isip niya ay uh, isang tao. Oh, ito yung reason natin mga kapatid. Number one. Oh, sabi niya, you offer ko uh, sandog na sinusunog ang sino mang lalabas sa pintuan ng aking bahay. Okay. Aking bahay, tignan ninyo. Ano yung nasa bahay ni Jefta? Hayop po ba? ine ba niya na kambing? May naninirahan bang kambing sa kanyang bahay? Hindi. O karniro? <laughs> Hindi mga kapatid. Okay. Yung livestock, hindi yan maninirahan sa bahay. Okay? Yung, yung kambing, hindi yan na, naninirahan sa loob ng kanyang bahay. So, in-expect niya that any, any, Anyone. any goat, any lamb will not come out to meet him. Okay? Uh -oh. <laughs> yung karnero ay eh, hindi naman yan naninirahan. So, ah, uh, ah, uh, dito ang nasa isip niya ay talagang kwan uh, tao maring maring alipin ano mm -hmm. o maring okay. yung servant po niya ang iniisip niya mga kapatid okay uh, pangalawa mga kapatid kung ang kanyang nasa isip ay isang hayop mga kapatid okay ni nung lumabas yung kanyang daughter na sasalubong sa kanya then wala sanang problema. Okay? Dahil ang kanyang ipinanata ay isang hayop. Oh. Eh bakit siya nagka-problema? Tama, okay? tama, Kasi ang, kaya, uh, pag ang lumabas na, kung ang ginawa niya yung panata, ang nasa isip niya ay isang hayop, nung lumabas yung anak niya, ay hindi ikaw yung ipinangako ko sa Panginoon, eh, isang hayop. Kaya hintayin ko kung may lalabas na hayop. Oh, hindi, hindi na niya hinintay Alright. Oh, Alright. So that's number one. Uh, number two, mga kapatid. Number three, mga kapatid, uh, yung animal daw o yung hayop daw ay hindi po intended sa mga ganitong mga panata. Okay? Mm -mm. Kasi ang ginamit ay uh, yung verb na ginamit, kapatid, sabi ng isang uh, kwan ay para sa tao, hindi po para sa neuter or yung neutral. Kasi pag sinabi pong neuter yung ginamit na verb, that is uh, appropriate sa isang object o sa animal. Tama. Instead, yung Hebrew na ginamit, Hebrew verb na ginamit ay para sa tao, hindi animal. Wow. Okay? Mm -hmm. So, pangatlo, ay pangapat mga kapatid, sabi ni Jephthah, hindi niya sinabi na whatever will come out okay, of his house. Okay? So ang sinabi niya, uh, sino man ang sasalubong sa akin, sino man ang lalabas na sasalubong sa akin. In English, whoever comes out to meet me. Okay? A, a goat will not meet a person. Okay, a ship will not meet a person, mga kapatid. It's only a person who will meet another person. Okay? So, ito po 'yung nagsa ito po 'yung uh, patunay po natin na talaga pong uh, ito po ay uh, uh, nasa isip po niya. Okay? So, mm -hmm. bakit po nagkaganito? Because ang view niya sa Diyos ay isang paganong Diyos. Kagaya po ng isip ng mga tao noon na niya ng human sacrifice. Okay? Human sacrifice. Kaya rather than completely resting on God and God's promises na papanalunin siya, eh gusto niyang masigurado gumawa siya ng isang uh, bargain or uh, negotiation sa Diyos. Kaya negotiate siya na sige pag mananalo ako, whoever will meet me first pagdating ko sa aking bahay siya yung aking ihahadog. okay so dito mga kapatid ay talaga pong mali okay yung kanyang uh, okay. kwan. Uh, pero uh, ang tanong dito kapatid ay uh, tinanggap ba ng panginoon yung kanyang uh, yung sacrifice. kanyang uh, oo sacrifice okay tinanggap ba ng panginoon Uh, kasi uh, may mga nagsasabi, mga kapatid, na hindi tinanggap ng Panginoon. Okay? Pero mababasa naman natin na he went on with the sacrifice, mga kapatid. Uh, mayroon pong dalawang ah uh, mayroong dalawang school of thought uh, patungkol po dito, mga kapatid, ano? Uh, para lang po sa information po natin. Yung isang school of thought nagsasabi na talaga pong uh, sinunog niya yung kanyang daughter. okay. Pangalawa, mga kapatid, na school of thought, hindi naman niya pinatay yung kanyang daughter. Pero uh, naging berhen yung kanyang daughter uh, for the rest of her life. okay uh, For the rest of her life. And that means, dahil iisa lang yung anak niya, itong si Jephthah, this, this is also the end of his, uh, uh, yung kanyang, ibig sabihin ay wala siyang punla. Okay, at sabi po nila, sa panahon noon ng mga Hebrew, mga Israelite, sa panahon noon, yung wala kang uh, descendants, okay, walang magre-remember sa iyo, ay isang parang uh, sacrifice din yon na hindi ka magkakaroon ng mga descendants na ma-remember ka uh, uh, mabubuhay bilang mga apo mo para uh, magalala sa iyo at uh, ibangon ang yung uh, lahi o ang yung uh, uh, pamilya ibig sabihin ay that is also a one way of sacrifice kaya dalawa po yung Uh, kon dito, yung school of thought about uh, whether uh, ito pong si Jephthah ay talagang sinacrifice niya na talagang sinunog or hindi. Uh, ano sa pipiliin natin, Brother Romel, sa dalawa? <laughs> yung talagang sinunog niya? Yung kanyang daughter ayon sa kanyang panata? O yung isa na nanatiling berhen na with her, namatay si Jephthah, namatay siya, awalan na ng line family line itong si Jeff Okay. sa uh, akin yes sige uh, sige po sige po okay ah uh, sa akin kapater is yung second ang akon ko ang aking uh, pipiliin okay ah uh, but that, this is only my opinion mga kapatid. this is only my opinion kasi uh, Sige. mali po yung kwan ni Jephtha mali po yung hindi siguro papayag ang Panginoon na susunugin niya yung kanyang uh, anak dahil sa kanyang maling uh, panata. How about you brother Romel? Ah uh, ganoon din po ako kapatid ano kasi <clears throat> from the beginning mali naman yung ano mali yung thought ni paniniwala no yung belief ni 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 Jephtha. Yes. Uh, sa palagi po ba natin tatanggapin whatever na gagaling sa kanya. <laughs> di ba? Na iaalay niya, di ba? Which is, uh, sabi mo nga kanina kapatid na Junas, ano, isang proof kasi doon, bago ko yan yung ano, sagot ko kapatid, isang proof kasi doon na mali talaga yung, I mean, Jephthah is referring to anyone or human. Kapatid, kasi sa verse 35, yes. ando na yung word ni Jephthah, anak ko, Diba yes. Di ba yung, yung confession? yes, yes. Confession. Di ba? Yung confession niya na ini-expect niya talaga, na gusto niya talagang mag-alay ng tao. A human sacrifice talaga. Di ba, yes. Okay? So, sa akin po, since mali yun, alam naman ng Diyos yun eh, na mali yung uh, paniniwala at uh, ini, -ini, ini iniisip ni Jeff I don't think God will allow na tuloy yon, di ba kapatid, yung gusto yes. niyang gawin. So, I, I i agree with you. Nandun ako sa second school of thought. Yes. Doon ako sa akin -agree. din, o. Oh. Nag-agree din ako doon, e. Eh. Kasi yung consequence na ma mawawalan yung family line ni Jephthah sa history of Israel, isang kwan din po yun, Eh. Isang parusa rin po yun, mga consequence, kapatid. No? Consequences, oh, consequence, no? Okay? So <clears throat> dito makikita natin mga kapatid na foolish yung bow niya, foolish. Kaya nga yeah. Jephthah's foolish bow, foolish talaga. God is not obviously happy with this. Uh, yung uh, celebration sana dahil nanalo sila, no? Laban sa mga Opa. Ammonites. Pero uh, tainted with sadness because of this, okay? Because of this at uh, hindi natin, na natin alam the scripture is silent whether he really burned his uh, daughter or not okay uh, pero makikita natin na uh, ito pong uh, section ng uh, bible po na ito nag-end po in sorrow and grief okay not enjoy hindi po sa kagalakan. bakit mali po yung ginawa at sinabi po ni Jephthah, mga kapatid okay ang um, Komplemento uh, lang dito kapatid, ano, yung mga Daughters of Israel, they celebrate <laughs> itong uh, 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 yung ginawa nitong anak ni uh, Jephthah mga kapatid. They, they celebrate it for uh, yearly mga kapatid, okay? Yearly. All right. Uh, so, yan po yung ating pong lesson dito sa chapter 11, mga kapatid. Uh, itong chapter 12 ay madali na lang po. At uh, uh mayroon ba kayong pan, kapatid? Mayroon kayong idadagdag pa dito sa chapter 11? Yung, uh, konti lang, kapatid, sa chapter, chapter 11. Ano? Yung siguro ano ko dyan is, we must be careful in, you know, uttering yung pagsasalita natin sa mga vows. Kasi minsan kapatid, yan ang minsan nagagawa natin. Narinig ko na to several times sa iyo. Pagaling mo lang, pagalingin mo lang ako, Lord, di ba? Nandoon Pagalingin yes. mo lang ako, Lord. <laughs> magsasamba na ako sa iyo every Sunday. Pero nung yes. pagdating na gumaling na siya, wala na. Yes. Ang no. ano niya pala yon, talagang pagalingin mo lang ako, Lord, di na ako magsasamba sa iyo. <laughs> yun yun pala ang plano niya. What I mean, kapatid na Jonas, ano mga kapatid? we should be see we should be serious in seeking God's counsel. No? Uh before we make a decision, any vow, any decision at all. Tulad sa pag pagpapakasal, 'di ba kapatid na Jonas, no? Before you say I do. Yung I do sacred yan eh. 'Di ba kapatid? Kailangan pa din nila kapatid. Opo. Pero sa sabi nila ng sabi nila kapatid ano Apo. Yung mga ibang ikinakasal eh hindi na I do eh. I already did. <laughs> I already did. Uh Oo. -oh. <laughs> kasi here kasi here comes the bride. Three months inside. Kanta <laughs> na. Kaya pala, I ready did, ano? Uh -huh. Anyway, kidding aside, kapatid. Kidding aside po, mga kapatid. Matawa Ang lang po yun. Joke po. lang po yun para hindi tayo... <laughs> okay. uh, kapatid, ano lang, ano? Siguro, isang ano dito na gusto kong uh, banggiting maigi at i-remind sa ating lahat. Yung ano, kapatid, ano? Yung we should be seeking God's counsel every time that we make yes. decision. di ba kapatid? Kasi yung severity... Kapatid, isipin natin yung severity eh, yung lala, yung bigat. Yung bigat ng vow na binitawan natin, yung bigat ng promise na binitawan natin. 'Di ba kasi ah uh, lalo kapatid no kapag nagbitaw tayo ng promise at uh, ginamit pa natin ang pangalan ng Diyos, 'di ba kapatid no? 'Di ba? Hindi natin dapat ginagawa 'yon. 'Di ba? In the name of God, parang gumagano pa tayo eh. In the name of God. Uh, yes. ganito, ganito ganyan. So, yun kapatid, siguro isa sa mga gustong idagdag dito yung ah uh, we should consider yung pag nagbitaw tayo ng promises. Tapos, bago tayo magbitaw ng mga promises and vows, we should be seeking God's counsel. Yun po kapatid na Jonas. Thank you, thank you. <coughs> sige. Thank you. Maraming salamat po, Brother Romel. ah <coughs> uh, sige, bago po tayo pupunta ng chapter 12, di bali, madali na lang ito, mga kapatid. Please bear with us. <clears throat> uh, Sister Laila, good evening, Sis Ate Alma. Regards po sa inyong lahat from Sister Laila. Thank you po, thank you. Si Brother Edward. <clears throat> Blessed evening po, Ninong at Brother Romel, sa lahat ng taga-subaybay ng DVR segment tonight. God bless everyone. Okay, thank you. Sister M. Cruz Busgano, amen. Thank you, Brother Jonas, Brother Romel, sa napakagandang lesson, sa reminder. Nabusog po ang aming mga kaluluwa. Praise the Lord. God bless you po. Opo. Praise the Lord. Okay. Uh, Nanay Lourdes, and let us not grow weary while doing good for in due season. We shall reap if we do not loosen heart. Galatians chapter 6 verse 9. Sister Araceli, nanonood pa rin po. Thank you po. Nanay Lourdes, I can do everything to him who gives me strength. From Nanay Lourdes. Thank you po. Sister Nori Cabrera, good evening po mga kapatid. Good evening din po Sister Nori. Maraming salamat. <clears throat> si Manang Marilyn Arsiaga. Magandang pakikinig ng salita ng Diyos, mga kapatid kay Kristo. Thank you po. Thank you. Si kapatid na Ramon <coughs> Lucas Santos. Ang ginawa ni Hepta ay isang kahangalang sumpa. Tami po yun. Polish ba? Oh? <laughs> Polish. No? Okay. Maaring ito ang daylang kung bakit <coughs> Ibinigay ng Panginoong Isus ang bagong utos tungkol sa panunumpa. Narinig din ninyong iniutos ng Diyos sa inyong mga ninuno, huwag kang susumpa ng walang katotohanan. Sa halip, tuparin mo ang iyong isinumpa ang panata sa Panginoon. Ngunit sinasabi ko sa inyo, huwag na kayong manunumpa kapag kayo'y nangangako. Huwag ninyong sasabing saksi ko ang langit sapagkat ito'y trono ng Diyos o kaya'y saksi ko ang lupa sapagkat ito'y kanyang tungtungan. Amen. Thank you. Thank you, Brother Roman. ah uh, Ramon, maraming salamat sa additional. Okay? Uh, additional. Ito, tanong ni Brother Edward, is there any significance or antitype sa ating panahon bilang Kristiyano ang chapter 11 po? Mayroon. Pero i-discuss ko mamaya after chapter 12. Okay. Amen, Brother. My reflection in Psalm 66. Uh, 13 to 14 I will go into thy house with burnt offerings I will pay thee my vows which my lips have uttered and my mouth hath spoken when I was in trouble okay <laughs> ginawa niya at sabi po ni uh, <clears throat> Sister Melda amen in Ezekiel chapter 20 verse 33 habang buhay ako sabi ng Panginoong Diyos Kiyak na nasa pamagitan ng makapangyariang kamay at ng unat na bisig at ng puot na binubuhos ay maghahari ako sa inyo. Amen po. Maraming salamat. Sister Christian, uh, Jasmine Bornales, Christians need to take seriously the sin of broken vows. And when we, sit, we see them, we must either repent and keep them or repent of the foolishness in ever making the vow and seek God's release from the vow. Amen. Tama po 'yon, tama. Okay, hindi lamang ako makapaniwala sila ay namatay talaga. Okay. Ang anak ni Hipta. Opo. Opo. hindi po siguro pinayagan ng Panginoon. Pero we are just uh, opinion lang po natin 'yon. At hindi po natin sinasabi po, no? Kasi silent po uh, ang banal na kasulatan. Okay, let's go to chapter 12, mga kapatid. Okay, sa chapter 12 naman mga kapatid, ay sinasabi na naman po dito yung pagpatuloy na kasamaan ng bayan ng Israel, mga kapatid, dahil noong napakinggan ng mga taga-Ephraim yung pagtatagumpay ni Jefta, okay, laban sa mga Ammonita, nag-complain sila, bakit mo kami nilagpasan? Bakit hindi mo kami isinama? Okay, so ang gagawin namin ay papatayin ka namin. Susunugin ang bahay mo na nandun ka sa loob. Okay? Hmm. ibigay lalockdown ka namin doon tapos susunugin ka namin. So, anong nangyari mga kapatid? Nagkaroon ng gera, nagkaroon ng digmaan sa mga magkakapatid. ah uh, ito pong mga Ephraim at yung mga taga-Gilead. Naglaban po sila Okay, nagdigmaan po sila dahil dito. Okay, at anong nangyari? 42,000. Okay? Ang dami. Hindi lang 4,000, hindi lang 400, hindi lang uh, 20,000 ang namatay. 42,000. Okay? Yung mga ng mga taga Ipramita ang na, o, ang mga Ipramita yung namatay. Okay? So, itong si Hepta, mga kapatid naging hukom siya sa Israel for six years. But, during his time, 42,000 of their brothers, Ephraim, died. Okay? Alright. <clears throat> Pagkatapos po nito, ni Ephraim, mga kapatid, or ni Jephtha, okay, uh, si Ibzan naman, Ibzan, yung sumunod na hukom. At ito na namang Evzan na ito, mga kapatid. Uh, marami na naman siyang anak at marami na naman siyang asawa. Ito po yung patuloy na pagbaba ng moralidad o ng mga uh, one, mga hukom. Kasi uh, umaasta sila na parang hari. Okay? Uh, na parang hari. Hindi sila umaasta na talagang hukom. Uh, sumunod si Elon. Siya po yung humunod na huwes. At wala po tayong nabasa patungkol sa kanya. Okay? Kundi uh, wala, uh, sa kanyang mga ginawa. Wala po tayong nabasa patungkol sa kanyang mga ginawa. Sumunod si Abdon. Okay? At kagaya rin po ni uh, uh Ebzan, mga kapatid. Uh, umasta rin siya na parang hari. Mayroon siyang 40 or apat na po na mga anak na lalaki. At mayroon siyang apo na lalaki na tatlong po. And sila po ay uh, naka sakay, tig-isa po sila ng kotse sa panahon ngayon. Okay. <laughs> tig-isa po sila ng kotse. <laughs> okay. Ito pong mga judges na ito, mga kapatid. Wala pong sinabi na sila po ay nagligtas or uh, nagdulot sila ng kapayapaan or nag pahinga ang mga Israelites dahil sa kanila. Wala pong nabanggit na ganoon. Wala po silang achievements. Wala po silang mga kwan. Okay? Wala po silang mga mga makikita natin uh, yung uh, kakaiba na achievements. Okay? Legacy. So, oh legacy. Okay. <laughs> Parang ordinaryo lang. Okay? Uh -oh. Kaya yan po mga kapatid, yung Discussion po natin sa chapter uh, 11 at sa chapter 12. At uh, siguro okay, yung lessons dito mga kapatid, ano. Pero bago po 'yan, basahin lang natin itong sabi po ni Sister Jasmine. If Jestas uh, daughter was about to be offered to God to serve perpetually at his Tabernacle and to live the rest of her life as a single, childless servant of the lord it make uh, it makes perfect sense that she and her friends would lament her lasting virginity when we allow the bible to explain the bible the symbolic offering of jephthah's daughter makes perfect sense reaction bro okay ito po yung second kuan kapatid ito po yung second school of thought na sinasabi ko na hindi talaga Ah uh, sinunog yung anak ni Jefta no Kundi uh, siya po ay uh, she remained uh, single for the rest of her life at siya po ay talaga pong naglingkod lang sa Panginoon at wala na pong iba nobody okay no male ever touched her ever touched her so it means also The end of the family line of Jephthah. Okay, so that is the result, consequences of his foolish na uh, panata. Yung kahangalan na panata. Okay, so with this, uh, Sister Jasmine, I agree po dito. Uh, yung offered po dito ay uh, uh, hindi po yung sinunog kasi ayaw ng Panginoon yon okay na nanununog ng kapwa tao okay he will not go down okay god will not go down as a pagan god okay na kailangan mong sunugin ang isang tao para maapis okay? <laughs> ang panginoon that's why i i per I, i agree to this school of thought brother Robert. and and kapatid tama 'yung sabi ni ano ni sister Jasmine eh. it makes a perfect sense it makes a perfect sense that god is totally different to the gods and goddesses that the truth about god is totally different to the uh and what do you call it sacrifices the teaching no na sacrifice uh, teaching sacrifices no the gods and goddesses it, it really makes perfect sense, mga kapatid, that you know, uh, God only allows what he commands. <laughs> Di ba, kapatid? That's really a make a really perfect sense. Yun po, kapatid, gusto ko lang doon. Thank you, thank you. Oh, that is our reaction, Sister Jasmine. We agree. <laughs> we agree. Okay. Okay, so Ano po yung mga lessons po natin dito sa chapter 11 at sa chapter 12 mga kapatid. First, uh, ito pong mananapag-aralan po natin uh, from Jephtha to these judges na na-mention mga kapatid. Okay, let us consider this as a warning to ourselves mga kapatid. Consider po natin ito na warning sa bawat isa sa atin. mga kapatid, we are affected by our culture far more than we think. Okay, tayo po ay apektado ng kultura na na tinagbubuhayan po natin. Na tayo po ay nandito mga kapatid, kaya do not be conform. Ito po yung uh, kuan po natin, ito po yung highlight po natin or title ng lesson po natin sa chapter 11 at saka chapter 12, do not be conform. Pag nababasa po natin ang Uh, concerning God sa uh, people during these days. Ito pong chapter 11 saka chapter 12. Okay? Uh, culture is their culture is absolutely frightening, mga kapatid. Yung mga Israel, hindi lang po nila na-adapt yung mga practices ng mga pagan nations. Okay? They also adapted the thinking of these pagan nations hilang lang po nila inadap yung gawain po nila, pati rin yung pag-iisip ng mga pagan nations. Ito pong thinking ni Jephthah, mga kapatid, na ang Diyos ay parang isang pagan na Diyos. Ano? Na siya ng pangako uh, para ang Diyos ay pananalunin siya so that God will act on His behalf. This is a pagan culture, mga kapatid, na magsasacrifice siya ng human sacrifice. This is a pagan culture yung mga thinking ng mga Ephraim. Okay? Because they were insulted, they have to kill the person. Okay? They were insulted kasi kapatid eh. Ininsulto sila ni, parang insult sa kanila yung ginawa ni Jefta. Kaya gusto nilang gawin para i-resolve po ito ay walang iba kung di patayin. Okay? Sunugin si Jefta, pati yung pamilya niya. Uh, this is a pagan, ka pagan culture, mga kapatid. Ano pa, mga kapatid, yung thinking ng tatlong mga huwes or mga hukom na mga judges sila, mga hukom sila, they should be servant of the people. Pero they acted as kings. Okay? This is the result of the culture that they are in, mga kapatid. So, We are affected by our culture more than we think. Talaga pong apektado Amen. po tayo ng mga culture, ng culture na uh, kinukuan po natin. So, we must be careful mga kapatid kung ano po yung nag-iimpluwensya ng uh, pag-iisip po natin mga kapatid, ano? Because uh, our uh, thinking, okay? Binabago niya kung paano po tayo umakto kung ano po yung nasa isip po natin. Okay? oh, nakikita natin yung influensya ngayon ng uh, kultura. Okay? Sa mga kristyano regarding marriage. Okay? Uh, yung mga maraming kababaihan po ngayon, mga asawang kababaihan, hindi na nila nire-respeto yung kanilang mga asawang lalaki. That is because of the culture that we are now in. Yung mga kalalakihan din ngayon, hindi na rin na nila mahal na mahal yung kanilang mga babae o yung kanilang mga asawang babae. Yung husbands, no longer support and sacrifice for their wives, mga kapatid. eh okay. Sexual immorality, ngayon, is considered normal and acceptable. Oh, tingnan ninyo, yung pinapa binuboto natin ng na mga politiko, kung maraming asawa okay lang dapat sana disqualified sa atin yun ng mga Kristiyano okay yung magaling uh, maglabas ng mga bad words oh so yung gustong-gusto natin pinapalakpakan po natin mga kapatid ano uh, ina-accept po natin that is because of the culture that we have now homosexuality is now considered a lifestyle mga kapatid divorce Or paghihiwalay, optionalin pa rin sa mga Kristiyano kung minsan. Just because they are unhappy with their family life, mga kapatid. Okay? So, uh, mga nanay, they are forsaking their motherly duties. Fathers, forsaking their fatherly duty. Okay? Ngayon, parang uh, ang mga kalalakihan ay nawawala na. They are absentee fathers. Okay? Kaya, that is because of our culture right now. And napakahirap uh tumupad ng utos ng Panginoon kung ang isip po natin ay makasanlibutan pa rin. 'Di ba kapatid? It is very difficult to renew our minds, mga kapatid, if we are allowing these kinds of thinkings. Thinking if we are allowing this false ideas uh, sink sink in to our thinking okay kaya uh, alam nyo mga kapatid mayroon tayong uh, para maiwasan po natin ito mayroon akong uh, kwan kapatid mayroon akong uh, mga uh, recommendations okay uh, number one we should stop watching TV shows na nagpro-promote ng homosexuality o um, Magsabi nga kayo ng TV shows ngayon na walang pinopromote ang homosexuality? Talos lahat. Lahat ng mga TV shows ngayon, kahit na yung mga about macho men, may may lumalabas pa rin. O, lahat. Variety show, talk show, okay? Eh, yung pinapanood nga natin, na gustong-gusto gusto natin, sa tanghali, eh, puro bading, puro kwan ang ganton, di ba? Oh, we should we should not uh, we should stop that. Okay? Uh we should stop watching uh, shows, movies that show uh, that promote sexual immorality. Okay? Lahalos lahat ng movie po ngayon. Halos lahat. Okay? Ng mga pelikula ngayon kapatid, mayroong uh love making senses, 'di ba? Noon, Uh, kaya kung minsan uh, may nakausap po ako kapatid, ano? kung gusto mong manood ng drama ngayon, manood ka na lang ng Korean drama. Kasi yung mga Korean drama, wala yung mga ganyan, sabi nila. <laughs> pero wala tayong time dyan. <laughs> okay. Uh, sinasabi nila na walang mga love senses. Okay. Uh, pero wala tayong time dyan. Okay. We should never read books Okay. Or what's movies with sexual escapades? Okay? Like uh, promote sexual immorality. Okay? So, uh, alam niyo mga kapatid, ang isip po natin ay parang computer 'yan. What you put, what, what is the input will be the output. Kung ano po yung itinatype po natin, 'yun din ang lalabas sa monitor natin. Kung ano po yung ipinapasok natin sa ating, 'yun din ang lalabas na actions po natin. Yeah. Uh, ano po ang sinasabi ng Panginoon? Uh, Philippians chapter 4 verse 8. Sabi po nila, sabi po, the Apostle Pablo, Finally, brothers, whatever is true, whatever is honorable, whatever is just, whatever is pure, whatever is lovely, whatever is commendable, if there is any excellence, if there is anything worthy of praise, think about these things ito po yung significance ng chapter 11 at saka chapter 12, Brother Edward, na warning ito na isipin po natin kung ano yung nag, uh, wag po nating hayaan na yung kultura na nangyayari po, yun ang mag sa atin kung ano po yung gagawin po natin. Sa pa na sinabi ng Panginoon, Set your mind on things above, not on things that are on the earth. Colossians chapter 3 verse 2. So ang pag-isipan po natin mga kapatid ay yung mga na tungkol sa langit. Okay, in fact, yun po sana yung desire po natin, yung yearning po natin ay makarating doon at may isama lahat ng pwede nating may isama. Okay? Uh, ultimately, bottom line, mga kapatid, that is the most important thing na dapat po natin gawin. Na dapat po natin isipin. Na dapat po natin siguraduhin. Napangkarating tayo sa langit at maisama natin lahat ng pwede natin isama. Isama natin ang mga asawa natin, yung asawa natin, isama natin, mga anak natin, isama natin, mga pamilya, mga kaibigan, kamag-anak, anybody. Okay? Let us do our best na isama natin sila doon sa langit, not things on the earth. Okay? So, uh, second lesson na makuha natin dito, Last na sa akin tapos talungin natin din si Brother Romel. Second lesson. Itong si Jephtha. Okay, siya po ang ginawa ng Diyos na tagapagligtas ng mga Israelites during this time. Okay? Ano po yung description kay Jephtha? Jephtha was rejected because of his beginnings. He was an illegitimate son of a prostitute. He was rejected by the community. Okay? and worthless fellows, yung mga kasama niya, mga tulisan, mga robbers, mga magnanakaw, mga holdapper. Okay? And then, siya po ang naging tagapagligtas nila sa kanilang kahirapan. Mga kapatid, Jesus was rejected by his family and his relatives. Dahil uh, he was also uh, born through sabi nila sexual immorality, hindi nga niya tatay si Jose. Okay? At sabi po sa uh, Isaiah, he was numbered with the transgressors, transgressors. Pero mga kapatid, siya po ang naging tagapagligtas natin sa ating mga kasalanan. Okay? So, God is showing us the amazing way that God will save the world, okay? Humans like Jephthah are unable to do what God will do through our Lord Jesus Christ. Okay, Yun po yung mga lessons ko po dito, uh, lessons po natin na makukuha dito sa chapter 11 hanggang chapter 12. Brother Romel? Uh, okay, dagdagan ko lang po kapatid, ano po? Uh, okay, Simulan ko kay Jephtha no Uh, nakita natin kay Jeff na kapatid yung kanyang uh, hindi magandang background, sabi nga, no? Pero, di ba kapatid, ano? God qualifies the unqualified. Di ba kapatid, ano? Uh, kasi minsan, ang sa ating kasing paningin, uh, <laughs> tumitingin tayo sa appearance, eh. Tumitingin yes. tayo sa background. Di ba kapatid, ano? Pag nakita natin yung background ganito, ay ayaw na natin. Pag nakita natin ang appearance ng taong ganito, ayaw na natin. Pero tignan natin, di ba kapatid, saan ba galing yung lineage ni Jesse? Galing kay Rehab eh. Di ba? Yes. Boas, galing kay Rehab. Sino Boabite. sumunod? Moabites, di ba? So Boabite saan si galing si, si Rehab? Moabites si ano si Rehab. Rehab. Di ba? O. O. Diba? o saan galing ang Panginoong Jesus? sa angkan ni David? Um, sa akin kapatid ano siguro isang isang ano si isang reminder to sa atin. No <laughs> pala, uh, sorry sorry brother. Si Reham pala Apo. siya yung prostitute sa Jericho. Prostitute po. Siya yung Apo. prostitute ano Sorry, sorry. Oo. Ah, uh, siguro kapatid isang ano dito, isang pupuntusan ko is yung learning from the past mistakes. Di ba? Kasi tayo ng mga Kristiyano ngayon, bakit tayo bakit nagka, bakit ginagawa natin ang DBR? Why DBR is, is, is existing. Um, we are reflecting on the past conflicts eh. We are reflecting on the past consequences na ginawa ng bayan ng Israel. Yes. 'Di diba, kapatid no? Yung mga nakasulat sa sa Holy Bible. Kasi yung sinasabi natin kapatid na history repeats itself. Uh, <laughs> hindi tayo dapat matapos doon eh. History repeats itself. When we repeat the history, Tama. <laughs> di ba kapatid? Tama. dapat hindi tayo ini tayo history repeats itself. Yes, oo pero when we repeat the history, kaya we have to reflect on the past events, mga kapatid. Lalong sinasabi sa Bible, di ba kapatid? Kasi it will help us today. Eh. It will help the God's people today to avoid pitfalls, di ba kapatid? To avoid yung mga Tawad doon? 'yung ano bang tawag dun sa patibong. Uh, pangin, patibong. Sabangin, pangin, patibong. Diba? Oh, patibong Oo. ni Satan. Patibong ni Satan. And kapag natuto tayo sa Pasko si kapatidino, you know, we continue striving for holiness. Amen. 'Di ba may sinabi si Paul din kapatid sa 1 Corinthians chapter 10. Hindi ko alam kung anong verse. Yung yung mga nangyari sa nakaraan, they happened as examples. Yes. No? They were written as warnings. For whom? Yes. For us. Di ba kapatid ano? Tama. Warnings for us. Para matuto tayo mga kapatid. Kasi tulad nung ginawa ni Jeff ta, di ba? Yung ginawa ng mga judges, gagawin din ba natin? Isang puntosan ko diyan kapatid yung ano, yung uh, down, yung seeking resolution through communication. Na naman eh. May iwasan sana yung 47,000 uh, victims, death kung meron sana yung kung hindi nila pinaibabaw yung pride. 'Di ba kapatid? Yes. Yung hindi mo kasi kami sinama. <laughs> But, hindi mo kami oh. sinama. <laughs> 'Di sana nakas kasama rin kami sa glorification parang <laughs> Yeah, tama. ba, yeah. parang sa ano yan? Parang sa sa church 'di ba kapatid? Yes, yes. Uh, nagagalit tayo minsan yung oh, nagsusulo sila ano, hindi tayo sinasama. <laughs> 'Di ba kapatid? Yes, yes, yes. Yung division. Kapatid galit ang Diyos sa division, yung pride, yung division. Di ba kapatid, ano? Kaya na, sana, sabi sa Proverbs eh, correct me if I'm wrong, Proverbs chapter 13 verse 10, yung pride only breeds quarrel. Di ba kapatid? Amen. Pride only breeds quarrel, mga kapatid. But wisdom, sabi niya, but wisdom is found to those who seek advice. Or who, yes. take, who take advice. Di ba kapatid? Yes. So, yun kapatid sana ang ano natin mga kapatid, ano, yung we should learn from the past mistakes. Yes. Matuto tayo dun sa mga magpagkakamali nila, wag na nating gawin, at matuto rin tayo mga kapatid, ano po, dun sa mga magagandang legacy na iniwan ng mga nauna sa atin. Amen. Okay? Yun lang po kapatid na Jonas ang gusto ko pong idagdag dito. Opo. Yung sinabi po ninyo na second, ay uh, first Timothy chapter Uh, First Corinthians chapter 10 verse 11 po sabi po ni apostol Pablo sa First 11. Corinthians chapter 10 verse 11 uh, these things happened to them as examples and they were written for our instruction mm -hmm. on whom the ends of the ages have come so yeah they were written as an examples tama po yung punto po niyo And they were written for our instruction, not for the Israelites' instruction, yeah. not for the apostles, not for sure. uh, anybody else, but for our instruction, sabi niya. Kaya uh, ito pong nababasa po natin is uh, para sa atin, ito para hindi natin tularan yung mga mali at para tularan natin yung mga mabubuti at mga magugandang gawa na ginawa nila, mga kapatid. Amen. Okay? So sana mga kapatid ay naging pagpapala po at manami po tayong natutunan sa gabing ito regarding our lessons mga kapatid. At uh, chapter 11 to 12 do not be conformed mga kapatid, no? Uh, let us be careful sa mga uh, sa mga kultura na atin pong uh, uh, bin, uh nilalakaran. Baka tayo po ay naiimpluwensyahan na, hindi na po natin alam. Okay? Uh, chapter 10. Okay, uh, pag tayo po ay na, uh, nananadya na nagkakasala, there will come a time sa sabihin ng Panginoon, I will not save you anymore. I will not help you anymore. Okay? Kaya we need to repent, truly repent hindi po natin pwedeng lukuhin at tayain ang Panginoon. Okay? At uh, sana po ay naging pagpapala po ang mga lessons na ito sa atin at ang palakas sa ating pananampalataya. Brother Romel, what is your take? At uh, take away lessons uh, for tonight, chapter 10 and chapter 11 to 12. And uh, kindly lead us sa ating closing prayer, kapatid. Amen po. Uh, sa Akin po is uh, mga kapatid, we are chosen as uh, a royal priest, holy nation, Amen. and being holy priest and holy nation owned by God. What God expected from us is to live holy, to live the way uh, God wants us to be. Na yung pamumuhay natin should be aligned with the standard what the Bible says. Kasi sabi ko nga kanina, kapatid na mga kapatid, ano let's learn from the past. Kasi namuhay sila ng ayon sa kagustuhan nila. Eh. Di ba, kapatid? Mm -hmm. yes. Ayon sa kanilang kagustuhan, ayon sa kanilang paniniwala, ayon sa mga tradisyon na nakagisna nila. Ang gusto ng Panginoong Diyos sa atin, mga kapatid, is we should live a holy life, a Christian living aligned with what God's Will. Yun lang po, kapatid ng Junes. Amen. Thank you, kapatid. Uh, bago uh, i-lead ang closing prayer, kapatid, ano, ay uh, basahin lang natin yung uh, uh, mga greetings at mga comment din ng ating mga kapatiran Sister Lori Aguilar-Pilay, nakikinig kami dito sa TV. Opo, opo. maraming salamat po. Smart TV ang tinapanoran po nila. Amen. Thank you so much, Brother Jonas, Brother Romel, for great discussions. Give enlightenment in the highlights lesson learned in Judges chapter 10 to 12. Will appreciate it. your spiritual wisdom, time, and efforts for the fruitful DVR tonight. God bless you, brothers. Have a good night rest. Thank you, Po, Sister Araceli. And Amen, brother, from Sister Imelda Lirio. Sister Lori, amen. Thank you, Brother Jonas, Brother Romel, to God be the glory. Right, sabi po ni Sister Mel uh, Valentina, <clears throat> yes, amen brothers, what you eat becomes you. Yeah, dapat po talaga maging mapanuri sa binabasa, pinapanood at pinapakinggan, lalo na ng ating mga anak. Lalo namang pagkaingat po sa mga uh, binibitawang salita para sa Panginoon. Amen, amen, thank you po. Sister Valentina, ang ganda po ng advice. Sabi po ni Sister Jasmine, the one thing which emphasize, which we emphasize is that God did not count the wrong for which he was not responsible. Okay? A disqualification. The life of Jephthah. Yes, thank you po. Thank you. Opo, hindi po in-emphasize ng Panginoon po yun. Sabi po ni Brother Edward, Amen, Amen. Uh, thanks po ninong, Brother and Brother Romel at sa lahat. Ang ganda ng mga paliwanag sa na pag-aralan ng ng, na, na, natin sa gabing ito mula sa Judges chapter 10-12 at sa mga take-home lessons sa aming lahat. Thank you, kapatid na Edward. Maraming salamat. Thanks so much, Brother Jonas and Brother Romel, for your very meaningful and very inspiring Word of God. We have heard from you. Thanks and glory to God from Nana Lourdes. Sister M. Cruz Buscano, amen and amen. And thank you brother Jonas for your inspiring lessons on the book of Judges, the wisdom and learning spiritually. Okay, thank you po. And uh, sister Imelda, thank you brother Romel, well appreciated uh, your word of God, very inspiring lesson sabi po nila. Okay, thank you sister Marcela Concepcion. thank you po sa uh, mga kapatid sa napakagandang pagpapaliwanag. Maraming salamat po sister Marcela. At uh, Sister Laila, thank you po. Thank you. You're welcome. Napakalaking thank you ang binigay ni Sister Laila. Okay, maraming salamat po. And uh, thank you Brother jo Jonas, Brother Romel for your lively and substantial discussion sa gabing ito. God bless, brothers. Uh, at least lively na ngayon. <laughs> thank you, God, bless. God bless po. <laughs> God bless. Ang Spiritong nawa ang palaging sumayin yung lahat. To so God be the glory. Yes. Thank God you, be the kapatid, glory po. na Ramon Lucas. Okay. Brother uh, Romel, can I lead us sa ating closing prayer? Sige po. Tayo pa yung manalangin mga kapatid. Sa pinakadakila at uh, mapagmahal, may biging Diyos na nasa langit. We give you all the glory and all uh, the power I mean all the praises O Lord God sapagkat uh, napakabuti mo pong Diyos napakadakila mo ama hindi po kami uh, hindi mo po kami pinapabayaan at lagi mo po kami pinagbibigyan o binibigyan ng mga opportunities na lumago Panginoong Diyos sa spiritual naming pamumuhay sa pamamagitan po ng mga programang tulad po nito sa mga kapatid po namin na lubos na masigasig na nangangaral ng yung banal na salita Panginoon maraming maraming salamat po sa spiritual food na hinihain po sa amin sa gabing ito, Panginoon. amin pong panalangin naway ang lahat po ng aming napakinggan na uh, lessons, uh, motivation, encouragement, Panginoong Diyos, ay uh, tulungan mo po kami, Panginoon, na magamit po namin sa aming pamumuhay bilang mga Kristiyano naway bawat ang isa po sa amin ay matuto. Matuto po sa mga mistakes na nagawa po ng mga nauna po sa amin upang kami po ay magkaroon ng kaalaman at karunungan na hindi na po tumapak sa ginawa po ng mga nauna po sa amin upang kaming lahat Panginoong Diyos ay makagawa po Ama, ng mga bagay na kaaya-aya lang po sa iyong harapan salamat po Panginoon sa binigay mo pong pagkakataon sa gabing ito sa blessings Panginoon sa spiritual and uh, the uh, physical na blessings Lord na ibinubuhos mo po sa amin salamat po sa mga kapatid po namin Panginoon na nakakasama po namin gabi-gabi sa pag-aaral po ng iyong bananasalita. na salita naway uh, kahilingan po namin sa iyo Lord na gabayan at patnubayan niyo po ang bawat isa po sa amin Lalo tigit, Lord, ang aming pananampalataya sapagkat uh, kami pong lahat ay target ng uh, kalaban, Panginoon, upang kunin po sa iyong uh, kapangyarihan. Naway, uh, ingatan mo po ang bawat isa na sana po, Panginoong Diyos, ay uh, mamuhay po kami nang naayon po sa iyong kabanalan. Na kami po sana'y hawakan mong maigi upang wag po kami makabitaw sa yung uh, banal na kamay upang kami po ay maging karapat-dapat at katanggap-tanggap sa pagdating po ng aming Panginoong Jesus. Bless nyo rin po sana Panginoon ang nangunguna po parati sa programang ito, ang aming kapatid na si Brother Jonas at ang kanyang buong pamilya, Panginoon. Patuloy nyo po silang patnubayan at gabayan. Ingatan, Panginoon, at uh, bless nyo po ang kanilang kalusugan, Ama upang mas marami pa po silang matulungang mga kapatid po namin at mga tao na nangangailangan po Panginoon ng katotohanan na galing po sa iyo. I-bless rin po Panginoon ang mga programa ng aming mga kapatid na lubos na, na nangangaral po ng iyong banal na salita. At uh, kalakip din po ng panalangin namin Panginoon sa mga kapatid po namin na nahihirapan sa kanilang mga karabdaman, pisikal, at lalo tigit sa spiritual dakilang Diyos. Ikaw po ang umakap sa bawat isa po. Ikaw po ang magpagaling sa kanila, Panginoon, upang sila po ay makarecover sa physical illnesses na meron po sila. At uh, higit sa lahat, sa mga kapatid po namin na nagdi-drift away po sa iyong kabanalan, Panginoon, hatakin mo po sana silang pabalik sa iyo, Panginoong Diyos. At uh, kung ano man po, Panginoong Diyos, na nakita mong kamalian po namin, mga pagkukulang po namin, Panginoon, inilululuhod po namin ang aming mga puso ng may papapakumbaba na patawarin mo po sana kami at uh, patuloy mo po kaming linisin, Panginoon, sa mga karumihan, Panginoong Diyos, na nagagawa po namin sa aming buhay. Ito man po'y aming nasabi, naisip at nagawa Upang ang bawat isa po sa amin, Panginoon, na hindi ma-disqualify sa pagdating po ng iyong bugtong na anak na si Jesus. Dakilang ama, ikaw na po ang bahalang gumabay sa mga magsisimula po ng kanilang mga araw. Ingatan niyo po sila, Panginoon, lalo ang kanilang lakad, ang kanilang mga ministry. At ingatan niyo rin po, Panginoong Diyos, ang pagpapahinga ng mga kapatid po namin. Salamat, dakilang ama, napakabuti mo po at mahal na mahal po namin kayo. Ito po dakilang Diyos ang aming mga samo dalangin sa pangalan po ng yung bugtong na anak na si Jesus na aming Panginoon at tagapagligtas. Amen. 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 Maraming salamat po Brother Romel uh, sa uh, paglead ng ating closing prayer. Ibigay po natin ang lahat ng papuri at uh, pagsamba sa ating Panginoong Diyos at pasasalamat sa Kanya dahil uh, natapos po yung ating episode na ito. Uh, Brother Romel and I really appreciate ang ating Panginoong Diyos dahil uh, it is all about Him, kapatid. Amen. Okay. It's never about us. okay Amen. It's all about mm -hmm. Him. Okay, Amen. thank you Brother Romel sa pagsama sa akin sa gabi ito. <laughs> Akala ko ay magsusulo na po ako. Pero <laughs> <Okay. laughs> so, thank you very much. Okay. At, uh, ito yung mga uh, sabi po ng ating mga kapatiran. Uh, Brother Ramon Locas, nabasa na natin. Okay. Si Brother Ramir, God bless the DBR, beautiful sister. Ang, Handsome brothers in Christ, amen and amen. Sabi ng aking sweetheart, maraming salamat sa inyong magandang pagpapaliwanag. At maraming salamat, my dear classmates at DBR. Sabay-sabay po tayong lumago sa kaalaman at tungkol sa salita ng Panginoong Diyos. Please attend it's the Teachers on May 20 to 22 and the 11th Ladies' Day on May 25, 2024. Sige po uh, mga kapatid, ano? Ah, uh, para sa ladies po ito, Teach the Teachers, tuturuan po nila tayo na magturo. May libre pong mga materials for Sunday school for your uh, congregations and sa May 25, napakaganda po ng mga theme, God's Promises, mga kapatid. Yung theme at uh, may mga magagandang promises din or may magagandang topic din about God promises on May 25, mga kapatid. Okay, Sister Gina Mascarenhas, Amen. Sister Araceli, Amen. Thank you, Brother Romel, for the wonderful closing prayer. Glory to God. All right, that jumpu uh, tayo nagtatapos, Kapatid na Romel. Thank you. Sa aming mga kapatiran, maraming maraming salamat po, Brad. Thank you very much. Really appreciate your help for tonight. Okay. Praise God. Yes. <laughs> right. Sangalan po ng Mangaldan Church of Christ kasama si Brother Romel, Brother uh, Michael, Rama, Brother Marlon Locaberte at si Brother Romel Gabalio. Ito po ang yung linkod Brother Jonas, uh, kasama po si Sister Alma, Sister Pay. Thank you very much mga kapatid. See you tomorrow. I continue po natin. Kasama po natin yung mga Wednesday group bukas. Lord willing. Maraming salamat, Brother Romel. Thank you very much. God bless po, kapatid. God bless po sa lahat. Thank <speaking in Spanish> you Through this world of tons and snares, through this world of tons and snares, through this world of tons and stars, through this world of tons and, and snares, if I falter Lord of years. If I falter, Lord, who cares? If I falter, Lord, who cares? If I falter, Lord, Lord, who cares? Who will be my burden, shares? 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 None but Thee, oh none but Thee, now but Thee, oh none but Thee, none but Thee, oh Lord, none but Thee. Closer walk with when my feeble life be sore, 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 sore, Time for me will be no more, time for me will be no more, time for me will be no more, time for me will be no more. god be, no more, will be no more, gently, save me, Lord. Guide gently, save Lord. god be gently, save me, Lord guide me gently safely o'er to the kingdom blessed shore to the kingdom blessed shore to the kingdom blessed shore